Okay, dahil naririnig ako ng mabuti, ah, hindi na natin patatagalin ito. So, diretsyo na tayo sa ating rules dahil tumatakbo ang ating oras ngayon. Okay, so yung rule number one natin, ah, dapat ah, focus lang tayo sa tema. So, hindi na tayo, ah, ah, hindi na tayo pupunta sa papasi, inquisition, ah, tawag nito, ah, purgatorio, so doon lang tayo sa tema natin na uh, patutunayan ang National Sunday Law. okay? Pangalawang rule number two dapat igagalang ang moderator. Rule number three meron ang sagot at uh, ang ang sagot at uh, katanungan ay hindi lalagpas ng isang minuto. Ang categorical question number four ang categorical question ay dapat sagutin muna ng categorical Bago magbigay or mag-explain mag uh, sa loob ng isang minuto. Okay? So, categorical question should be answer first categorically. So, iwasan natin yung depende, uh, pwede, no? Pag sinabing oo, oo. Pag sinabing hindi, hindi. Dapat uh, stick tayo dyan. Uh, number five, walang atake personal. Okay? Ulitin natin religious debate ito mga kapatid. Isa itong magandang talakayan ngayon. Kaya uh, walang atake personal. Iwasan natin yung mga ad hominem mga kapatid. Number six, uh, it, uh, pinapahintulutan ang side ng SDA na pwede silang mag-record or mag-video. Uh, kahit anumang ano, kahit anumang uh, saan mang platform nakasave ito. Number seven, yung video or video uh, video or uh, voice record no na, uh, na, na ginawa ay dapat uh, hindi gawing katatawanan no dapat yung religious essence nito mga kapatid ay mananatili king religious essence ito uh, rule number eight, no uh, uh, pwede, uh kahit anong version na uh, biblia ay ating tatanggapin so Uh, as long as uh, meron tayong mapakita na ito ay genuine, pero kapag duda ang isa sa mga uh, hindi talaga Biblia, kailangan magpakita tayo dahil online naman ito, meron man tayong mga kamera, so ipakita natin screenshot, then send natin kung saan natin dapat isend. Okay, so pwede kahit Old Testament lang or New Testament lang as long as uh, ito ay uh, genuine na uh, Biblia. Number nine kapag sinabi ng moderator na kailangan uh, sagutin ang katanungan, dapat sagutin ito, no? Kailangan ang moderator ay mag-declare mag or mag na hindi sinagot ang katanungan bago pa pumunta sa ibang katanungan. So itong rule number 9 mga kapatid, epektibo lang ito kapag sununod natin ang rule number 10. Dapat ang lahat ng katanungan ay naaayon lamang sa ating tema. Okay? So dapat ang rule number 9 at saka rule number 10 dapat eh uh, uh, effective effective lang ang rule number 9 kapag sinunod natin ang rule number 10 na kailangan ang lahat ng katanungan, no, ay naaayon lang sa ating tema. Number 11, uh, lahat ng standard references ay tatanggapin but subject to review. Kapag sinabing ng kap ka kabila na uh, bugos yan or that is a uh, fake, or whatever, so kung meron siyang objection sa yung evidences, kailangan ipakita natin na screenshot, picture na natin, isend pa rin. So, ganun pa rin ang mangyayari. No? So, uh, Klaro ba mga debaters? Tinitingnan natin ang ating rules and regulation? Yes, klaro, brother Roland. Kapatid na Warren? ren? Loud and clear, uh, clear, Mr. Moderator. Okay, so loud and clear no. As a moderator ngayong gabi, this is your moderator tonight, uh, brother Roland Parks. Ako ay ako ay magistik stick lang sa ating napag-usap pang rules. So sana ay maging maging uh, magandang talakayan ito at maraming kapupulutan ang ating mga nanonood no so mag uh, hindi ako babasa ng mga positive or negative comment sa chat box pero mag shout out ako sa lahat ng nandiyan kaya yung mga nasa bahay diyan sa YouTube at saka sa Facebook mag react lang kayo mag-like mag-share para kayo ay aking ma shout out no lagyan niyo lang rin ng uh, address kung saan kayo naka uh, uh, saan kayo ngayon saan uh, sang sang kayo ngayon, no? Para ma-shout out natin kung saan taga saan kayo. Okay? So, uh, brother uh, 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 bro, Jando, magdasal po tayo. Tapos na ba magdasal, no? Yes, tapos na, brother Roland. Okay, tapos na tayo magdasal. So, diretso na tayo. Uh, brother uh, Warren, magpakilala ka muna. Meron kang isang minuto magpakilala. At uh, tapos ay Ah, uh, diretso ka na sa yung tema no pagkatapos mo magpapakilala tapos tatakbo lang yung oras kapag ikaw ay magsisimula ng uh, magpahayag sa yung tema. Yung timer natin bro diyan do. Ah, uh, wala akong timer dito bro. Ikaw na lang. <laughs> uh, okay, okay. Sige, sige sandali, sandali. Okay, sandali ha. Timer. Ilang minutes pala yung affirmative stand natin? Warren, ilang ilang minutes yung gusto mo? Ah, yun lang, no, yun lang uh, yung mga nang 15 uh, minutos. Yung mga Ah, yes, yes. Okay, okay, 15 minutes na lang, bro. Tapos cross cross examination 10 minutes. Then ganun pa rin sa second stand natin. Uh, sa sa rebuttal natin 15 minutes pa rin at saka 10 minutes tapos yung Five minutes na lang yung conclusion natin, mga kapatid. Okay lang ba sa iyo, bro, dyan at saka bro Warren? Okay sa akin, bro. Okay. So ganito yung setup sa ating debate, so affirmative stand by uh, brother uh, Warren ng SDA, meron siyang 15 minutes. Then followed by first cross-examination from negative to affirmative for 10 minutes, then tatayo ang negative stand uh, sa kanyang pamahayag for uh, 15 minutes, then another counter-cross-examination from affirmative to negative. Then mag rebut agad ang uh, affirmative again to so for 15 minutes then another cross examination from negative then negative ana mag, magbigay ng kanyang rebut for 15 minutes then another cross examination during rebuttal 10 minutes then yung negative side si brother Jando ang magbibigay ng kanyang 5 minutes na conclusion uh, wala nang objection pagdating sa conclusion ha Uh, then yung final stand Uh, ay bibigay natin sa affirmative sa kanyang five minutes na uh, conclusion. So, malinaw ba mga debaters? Yes, malinaw. malinaw. Okay, yung... malinaw. Uh, yes, bro, bro Warren. Yes, uh, yung last time sino yung mag, uh, mag conclude ikaw. yung affirmative? Ikaw. Ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw ang lastik ang pag pagdating sa final stand or conclusion, una si brother uh, Jando ng neg negative. Tapos ikaw yung last okay. kasi ikaw yung affirmative. Okay. Okay? Okay, dahil klaro na, wala uh, brother Warren, pakilala ka tapos sabihin mo kung ano ang itatayo mong tema. Then diretso ka na sa yung pamahayag kapag ikaw ay mag uh, magbigay na ng yung pamahayag at magsisimula na ang iyong 15 minutos. Go ahead, brother Warren. Okay, maraming Okay, maraming salamat uh, Moderator at uh, magandang gabi sa lahat ng mga nagsubaybay. Uh, kapatid, in, ito po ay si uh, Kapatid Nawarin Vizaril, uh, isang uh, evangelist sa uh, Seventy Adventist Church na Three Angels, ang aming uh, logo no? sa aming mga simbahan. At uh, isa po akong uh, uh, radio evangelist dito po sa Sudad Siligan at uh, yun lang mo rito, ang aking uh, uh, maibibigay na kilala okay. okay 15 minutes starts. go ahead Okay so salamat at magandang gabi po na sa lahat at uh, lalong lang lalo na sa ating Panginoong Diyos na bigyan natin ng uh, ang kaniyang papuri you no know? glory to God ka nga ngatin na ginawa ngayong kapatid, hindi po, po sino yung Ah, uh, ang matalino dito. kung no? ang ating ginagawa ngayon, ito ay pag-aaral o pag uh o ating matuklasan ang iba pang mga uh, katotohanan na nasa Biblia, no? So, ang ating basehan ngayon mga kapatid, Biblia at uh, reference. So, itong paksang mga kapatid na aking patunayan uh patunayan ko na ang uh Sandilo ang sandilo ay isang ano ba yung Tagalog uh, bradjando dahil ikaw ang gumawa ng ano Ang national sandilo okay. lang bro okay yung ating paksang mga magkapatid kapatid ay national sandilo ito po ay isang uh, prophetical events no na or hula na mangyayari talaga sa ating uh, uh, sanlibutan at uh, dahil ito ang ating paksa, ang iba mga kapatid, mayroong, ang iba mayroong mga, uh, mga pag-aaral dito at ang iba naman ay ayaw talaga maniwala dito. No? So bilang Seventy Adventist Church, patunayan ko po na ito ay isang mangyayari, mangyayari talaga ayon sa hula no? dahil pero sabi ko nga isa itong prophetical events. At ang nais ko lang naman po ay hindi mag uh, hindi mga uh, hindi magataki ng bawat panampalataya. ang um, punto ko lang dito is ibahagi yung ano yung katotohanan na ayon sa paniniwala ng seventh Adventist Church ayon sa Biblia at sa aming paniniwala sa Espiritu Stagna na Spirit of Prophecy. Unang punto ko lang dito, dahil ang iba kasi magagalit o ang iba ang kanila talagang maisip na kapag sabihin sa sandilo, San sabihin nila na itong mga 70 Adventists ay nag, nagtulik, sa, nagtulik sa umano sa mga uh, Sandy Keepers dahil sa tema yung sandilo. Dahil ang paniwala ng 70 Adventists, ito yung Uh, yung Sunday o Domingo Linggo, ito yung uh, marka sa mapintas mananap of, or mark of the best, no? So ayon sa ista namin mga kapatid, kahit si Ellen G. White, no? Banggitin ko lang dahil sa aming batayan ngayon, Biblia at referensya. Sa kaniyang sulat dito sa uh, kininiya ng Selected Messages Volume 3, pahina 386, paragraph 2, ang punto ko lang dito na yung paniwala namin at uh, even si White na mayroong mga tao pa rin, no may mga tao, mga kapatid, God has children, many of them, in the Protestant churches and a large number in the Catholic churches who are more true to obey the light and to do the very best of their knowledge. So ang punto dito na habang Uh, bukas pa ang kaligtasan. Merong mga tao ang Diyos sa ibang mga panampalataya, lalong-lalo lalo na sa mga Catholic churches o Catholic church, ah, uh, ayon sa kanilang uh, kaalaman o, o, sa kanilang uh, uh, natutunan sa katotohanan. No? Pero darating ang panahon mga kapatid na yung, yung, yung kaligtasan ay maklose na. So doon mangyari itong ating uh, ngayon mga kapatid, no? So dito pinupunto ko lang na ang 70 Adventist Church ay hindi po ito isang simbahan na uh, tawag natin na karumaldumal, no? Yung bang tawag natin nga palagi na lang mag-atake, no? Hindi po. Ang punto lang namin na kahit sa kahit sa ibang simbahan, mayroon talagang mga tao ang Diyos habang ngayong nanahon ay bukas pa ang ating kaligtasan. Ngayon, sa paksa natin, yung sandilo... Ten Last ten minutes? Okay, okay thank you, Mayorito. Yung ating pagsa ngayon, tungkol ito sa sandilo, isang prophetical o isang hula. No? Pasahin lang natin, mga kapatid, ang dahil, uh, dahil dalawang istan mga kapatid, ang ating uh, ang nasa uh, roles natin ngayon, so dalawang istan ito, Uh, sabi ni Ellen White dito sa last events paragraph 124, uh, page 124 paragraph 1 na sa sa last days no sa uh, sa last days no sa katapusang mga araw no there will be united in opposition to God's people all the corrupt powers that have apostatized from allegiance allegiance to the law of Jehovah at ito mga kapatid, na sa katapusang araw o sa, last days, merong dalawang grupo ito. Ang uh, isang grupo uh, Dios ang uh, isang grupo ay, nas, ay isang apostatize na sila ay uh, hindi sa, hindi sangayon sa katuusan ng Diyos. At dito, mayroon din tawag dito na SU, yung sabat. No? Yung sabat makapati dahil alam natin na yan ay isa sa mga kautusan ng Diyos. So mangyari yan sa last days, mga kapatid, yan ay uh, hula ayon sa paniwala ng Seventy Adventist Church. Sa Biblia, sa 2 Peter 1.19, uh, may No? Mayroon sabi doon si Apostol Pedro na uh, hula or prophecy na kailangan talaga natin uh, bigyang pansin. At dyan naman sa Proverbio 29.18, where uh, where there is no vision the people perish but he that keepeth the law happy is he so kailangan talaga yung uh, vision or uh, hula no dahil sabi ni Peter ito ay parang liwanag uh, ito ay isang ilaw na liwanag sa isang dakong madilim kaya nga ang 70 Adventist Church palaging nag-aaral dito dahil kahit hindi pa dahil it, dahil, dahil ang ang sandilo kasi isang hula or propitikal, ibig sabihin, mang matutupad talaga or mangyari. So, future tense ito mga kapatid. Kaya nga, ang bawat si Adventist Church ay nag-aral dito upang kung ano yung maganap sa huling araw. No? Dito sa inadayag at risi mga kapatid, dahil isa sa mga teksto na pinaniwalaan ni Ellen G. White, itong Revelation a 13, 11 hanggang ayong uh, Book of Revelation 13, mga kapatid. Ayon sa Biblia ang Katolika, itong Revelation 13 is dalawang halimaw ang tinutukoy dito. No? Yung unang halimaw at pangalawang halimaw. No? First base and second base. At sa paniwala ni Elin White, yung, yung Sunday, dahil yun ang ating paksa, yung itawag doon na Mark of the Beast, na kapag wala kang ah, kapag wala kang ah, tanda hands rebellion 17 at nang huwag makabili o makapagbili makabili at nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman kung siyang mayroong tanda sa makatuwid ay ng pangalan ng tahayop o bilang ng kanyang pangalan so hindi ka makabili o makapagbili o makapagtinda kung wala kang tanda at paniwala dito ni Ellen White ay ito ay tinatawag na Sunday no ayon sa kaniyang sulat sa manuscript release, volume 5 pahina 47 uh, paragraph 1 if you do not keep Sunday you will buy you will not buy or sell so yung revelation 13 na yun ang kaniyang paniwala doon no? at ayos Biblia ang Katoliko, dalawang halima po 'yan, pero hindi ko po paksa kung uh, uh, paano ko i-define 'yan dahil ang paksa natin tungkol daan at uh, tungkol lang sa Sunday. So yung Revelation 13, yun ay ginagamit ni White na yung hindi ka makabili o makapagtinda kung wala kang tanda at yun ay tumutukoy sa Domingo o Sunday mga kapatid. Ngayon, ang tanong dito, nangyari ba ito mga kapatid na yung sandilo, mayroon na bang sandilo mga kapatid na nangyari? Ang ang sagot diyan is mayroon. Pa, uh, bakit o paano nangyari? Dito sa kung ating tingnan mga kapatid ang Google, no? Mayroon ako dito mga kapatid search, no? Sa Google kung itype mo yung sandilo, ang lalabas dyan is blue No? Blue Loss. Last five minutes. Last five, five minutes. Okay, tingin mo rito. So, yung Sandilo na paniwala ng Seventh Adventist Church, kapag i-research mo sa Google, i-type mo kasi ang ating mga kaibigan na Roman Catholic Church is gagamit din ang Google. Kaya kapag i-type mo yung Sandilo sa Google, lalabas yan na ang lalabas dyan is uh, Blue Loss. Also known as Sandilos. So, ibig sabihin, itong paksa natin Itong paksa po na aking pinatanayan ngayon ay ah, hindi lang ito ah, galing sa 70 Adventist Church kundi kahit yung ah, Google is ah, kanyang nilagay din doon at kapag mag-research tayo yung Sandilo, ah, ang labas bluelos also known as Sandilos. Sino yung mga, anong mga bansa ang mayroon ng Sandilos or bluelos? Dito mga kapatid, malinaw. Maraming mga bansa dito mga kapatid, unang-una ito yung titawag nating blue loss o Sunday naayon na ayon sa uh, Wikipedia sa Sunday law or blue loss. Blow loss also known as Sunday Sunday trade loss and Sunday closing loss are laws restricting or banning certain activities on special days, usually Sundays, in the Western world the laws were adopted originally for religious uh, reasons, specifically to promote the observance of the Christian day of worship. So ayun sa paniwala no, nila sa mga tao ngayon na ito yung Sunday umano ay Christian day of worship. Kaya mayroong mga bansa ngayon na ginawa nila itong law o, or, or utos uh, uto sa kanilang bansa at ano mga bansa ito? Ah, uh, ito yung mga kapatid, Uh, dito sa sa tatawag natin uh, European countries such as Austria, Germany, Norway, Poland, ah huh? where most stores are required to close on Sundays. Dahil ito ay blolos, ang ibig sabihin ng mga kapatid, ah uh, ini nila itong Sunday sa kanilang bansa at sa kanilang bansa sa aking binanggit ng mga bansa close sila sa araw ng Sunday. Yung mga tindahan, yung mga uh, dito, yung stores, no? close sila sa naturang araw dahil nga ito ay paniwala nila sa mga modernong kistuhanon ngayon na Christian di So, dahil uh, dahil dalawang stand ito, akin lang munang pinakita na mayroon talagang naganap na sandilo at yan ay titawag na blue loss no na ini-exhort nila ang Sunday, bawal bawal ang pagbinta doon sa ibang bansa as araw ng Sunday. dahil nga pala nila is day of worship umana. last two minutes last two minutes yes. kapag ating ding i-research no pag ating sundin uh, ating sundin yung google pag-type natin ang Sunday Law mayro Glolos, mayroong, mayroong, mayroong tinatawag doon na history bakit nila ginamit yung Sunday Law o pinatupad ng ibang bansa ang Sunday Law o Laws. Ang kanilang history dito na nakalagay, The Roman Emperor Constantine promulg promulg uh, promulgated the first known law regarding prohibition of Sunday labor for apparent religion associated reasons in 321 A.D. So, sa panahon pala ni Constantino nangyari na itong Sunday Look. Ibig sabihin, uh, yung Sunday ay ginawa nila itong banal. Paano? Hindi uh, close ang mga stores, mga, mga tindahan. At yan ay nangyari noon pa yan. Kaya sabi ni Lindsay White, ang history ay maripit talaga mga kapatid. Yung sa future, uh, yung sa future mga kapatid, dahil ito ay hula o prophetical talaga yung lahat ng mga tao, okay, as aking istan, akin niyang i-define, paano mangyari sa huling araw na mangyari itong uh, kinini ang pagpugos talaga yung, yung sa Pilitan. Kahit ngayon sa ibang bansa, eh, nangyari na yung mga, uh, mga sa Pilitan na close sila sa araw ng Sunday ayon sa utos ng kanilang bansa. Imali e po yan dahil mangyari yan, ang church at ang church ug ang state is mag mag ano mag maghiusa no union so mayroon tayong balaod o sa ting uh, sa ating institusyon na hiwalay yung church and state pero ang nangyari kapag yung sandilo lumatupad, ay eh, maghiusa yung state and church kaya nangyari yan sa ibang bansa na yung mga bansa doon ini-exalt nila yung Sunday ayon sa ah uh, nga nga di opposite Okay, okay ito, time. Uh, manang... Okay, maraming salamat uh, kapatid na Warren Visceral ng Seventh-day Adventist Church sa yung 15 minutes na Affirmative Time. Bago ko ibigay kay Brother Jando ang pagtatanong, atin muna ang shout-out ang ating mga kapatid na nasa YouTube. Uh, shout-out pala kang Brother uh, J. Kylo Buot dyan sa United States of America, so ang layo ng... Uh, ang layo natin ngayon na uh, mga kapatid no. Shout out kang Brother Ro Ronel Gaje, John De la Cruz Romo, Winston Barkas Chris Suan, uh, Marianita Anita Valentina Butchols, si uh, Pontif Anakito Salvador, uh, Jocelyn Gomez Okay, so NX Blue, Rain at saka kang, sa mga Three Angels dyan sa Hong Kong. Sila Ma'am Susan Patinyo Cueve, Ma'am Angie Patens, si Ma'am Christina A uh, Angie, uh, si yes, Ma'am Angie Patens, si Ma'am Honey Ladringan, at saka si uh, Mam Ma Ma'am Christina uh, Oclida. no, magandang gabi sa inyong lahat. So gabi ba sa Hong Kong ngayon? So sa lahat ng mga 7 day Adventist ngayon, uh, comment lang kayo para ma-shout out natin kayo. Mamaya, uh, shout out natin ang nasa ating uh, Facebook, no sa Punto Purpunto at saka sa Puro Kamatuuran. So ngayon, punta tayo sa ating 10 minutes na cross-examination. First cross-examination na gagawin ni Brother Jando. Brother Jando, ready na? Yes, ready na, Paduluhan. <laughs> Okay, dahil handa ka na, Brother Jando, pakinggan natin ang mainit na uh, cross-examination from, the, from Catholic Faith Defender Team Maria. Brother Jando Alabado, go ahead. Okay, Brother Warren, may binanggit ka tungkol sa sinasabi mong blue law. Blue law. Uh, ito ba ay talagang nangyayari? Oo o hindi? Ang sagot Nangyari talaga. Oo, nangyari talaga dahil sabi ko nga mayroong mga bansa na binanggit ko kapag ating i-research sa Google. At ang natura dito mga kapatid, uh, Brajando, ito yung part sa Europa uh, tulad ng Austria, Germany, Norway, at sa Canada at sa Poland ayon sa Google kapag ating i-research. Next question. Okay, at dahil sa sinabi mo na ang lolo ay ang Sunday law na tinutukoy ninyo, ito bang Sunday law na ito, ito ba yung Sunday law na tinuturo sa inyong babasahin na National Sunday law by John Marcosin? Okay, ito ang sagot. Yan po ay uh, tama dahil nga Sunday law. Pero yung Sunday law na nangyari ngayon at sa future mga uh, abradyando, isa lang yan. Pero sa ngayon, uh, unti-unti nila yung bang unti-unti uh, nila yung uh, huli as uh, a Sunday nga uh, sabi ko mayroong future pa na darating at yun ay nangyari sa huling araw so ngayon ang sabi ngayon yan din ay uh, kasabi mo sa aklat ng Sandilo dahil ako je, uh, dahil ako din ay mayroon akong aklat dyan next question Okay, batay dito sa aklat ninyo National Sunday Law na sa pagyan ay naisakatuparan ay eh, merong magaganap na persecution na kapag hindi ka sumunod you are sentenced to death. Kakanagon death sentence. Totoo ba ito o mali ito? Totoo 'yan. Sa future 'yan na Sunday law na 'yung yung gawin na yung Sunday is a worship day as a, as a universal day of worship, mangyari yan yan ay tama at itong sandilo na aking binasa ngayon na blue loss, sabi ko nga unti-unti ito eh dahil ginawa nilang sandi yung sickness na bawal mo, bawal ang um, yung, yung, mga pindahan, yung mga market sa mga bansa na aking binanggit, close sila sa araw ng sandi. Pero yung, pero yung binasa mo, tama yan dahil future yan na yung sandi is gawin ng universal day of worship. Next question. Okay, next next question. Totoo ba yung sinasabi mo na na sa hinaharap mangyayari ito na merong persecution? Kung ganon, ang tanong ko sa iyo is bakit sa lugar na binabanggit mo kung sa may Sandelo ay wala namang pinatay dahil sa pag ano, pag ng Saturday? Okay, maraming salamat. Yung mga yung aking binanggit na bansa uh, dito sa Uh, sa, uh, sa sa Google no kapag, kapag ating research hindi ito tungkol sa uh, pagsimba na dapat sila ay kininiang kinene uh, susunod sa Sunday yo lang close sila close ang mga mga stores na no? sabi dito mag uh, na most stores are required to close on Sunday so yun lang ang utos o uh, utos sa kanilang mga bansa hindi ni hindi dito nakalagay na pinipilit yung mga tao na magsamba sa araw ng Sunday. Yung, yung binasa mo, future yan, na mangyayari talaga yung universal day of worship na gagawin yung Sunday as a day of worship sa, uh, sa huling araw. Yan ay mangyayari ayon sa nakasulat sa pahayag ni Lin Next question. Okay, next question. Sabi mo si Constantine na pinakaunang nag-promulgate ng first Sunday law. Ang tanong ko, may pinatay ba sa panahon ni Constantine dahil may mga sumasamba sa araw ng Saturday? Okay. ah, uh, tama, binanggit ko si Constantino dahil nakalagay dito yung, yung origin na, na ginagamit sa Sandilo or Glolos ayon sa Google. At kapag basahin mo yung lahat, nakalagay dyan ang history na noon pa ni Constantino nangyari na yung Sandilo yung San Lilo sa Panunay yung uh, blow loss din dahil pag akin uh, na yung binasa na close yung mga uh, sabi dito, the earliest recognition of the observance of Sunday as a legal duty is constitution of Cusantino in 322 in acting that all courts of justice in habitants of, of towns are and works and workshops were to be at rest on Sunday. So yun lang ang binanggit sa Google sa Blue Laws na doon nila uh, na Honig Santino. Pero yung, yung time, sabi mo na meron time. time. Next question. Next question. Okay. Ngayon, kung sasabihin ninyo na mangyayari ang National Sunday Law, paano mangyayari yan kung ang Katoliko meron namang ecumenism? Okay, maraming salamat. Yan na. Pangalawang istan ko, eh, aki yung edified na gawa sa ekonomi Uh, gawasa sa no? meron pang iba na uh, mag-iusa talaga, mag-unite talaga yung Catholicism at Protestantism. At nangyari na yun na yung mga ibang mga Protestantismo ay nakipagkaibigan sa Roman Catholic Church. Uh, at nangyari talaga na yung lahat ng mga mga Protestanti na siyumpahan uh, na ang kanilang common day is to Sunday. So, mangyari talaga yan. At sa pangalawang stand ko, akin niyang i-define paano mangyari at ano magkaroon ng uh, yung, yung tawag natin na Sandilo sa uh, sa hinaharap. Next question. Okay, next question. Tinatanggap mo ba sinasabi sa inyong babasahin sa National Sandilo na mangyayari lang yan kapag nag-unite na ang lahat ng Christian religion? Tama po, tama. Hindi lang yung lahat ng Christian religion kundi la, uh, kundi yung state yung gobyerno yung gobyerno at yung mga mga lahat ng mga Christian religion magunite yun ang yun ang katuparan na sa sa future na yung tawin nilang day of worship, Sunday as a mark of the base ayon sa paniwala ng Adventist. Next question. So tatanggapin mo na mangyayari na darating ang araw na magkikipagkaisa ang 70 Adventist sa Katoliko? ang sagot yung aking uh, simbahan na nandito ako hindi talaga mangyari dahil uh, kami as, as 70 Adventist Church na Angels uh, hindi po kami okay kami mga leaders pero mayroong mga ibang Adventista na nakipag nakipag-unite na doon sa kinini ang economicism no so doon mangyari talaga na mayroong mga mga protestante, even yung ibang mga adventista na kipanay talaga pero sa amin, sa awa ng Diyos ay hindi po. Next question. So paano mangyayari yan kung hindi kami kipag-unite sa amin? Okay. Yung mga relihiyon na makapag unite yun ay susunod sa papado. Yung kanilang uh, gawing gawi i-exult yung Sunday. Pero yung kami, yung 70 Adventists na 3 Angels, hindi po kami mag-unite. Kaya nga mayroong persecution sa pilitan. Yung mga hin yung mga ayaw sumali, yun ay i-persecute. Kaya mangyari pa rin. Brajando, next question. So paano nga mangyayari kung ayaw nyo naman pumasok at mag unite sa amin? Ang sagot mangyari talaga. Kaya nga persecution yan. Mayroong persecution. Yung mga, yung grupo o relihiyon na hindi nakipag-unite sa Catholicism, kaya nga mayroong persecution eh sa pilitan gawin eh. So mangyari yung uh, yung sandilo sa hinaharap. Next question. So paano mangyayari na pipilitin ng mga SDA na magipag-unite sa amin kung meron naman kami ecumenism? Kaya nga ang sagot, tama yung binanggit mo, mayroong kayong economicism. Kaya nga, mayroong mga protestante at hindi lang yung mga Sunday uh, uh, yung mga Sunday religion uh, o mga religious Sunday, kundi kahit yung mga ibang adventista, hindi united na nga eh. Kaya nga, natuparan yan, unti-unti, na natutupad yung sinasabi ni Elinjo White upang i-exalt nila yung Sunday observance. Nangyari yan, pero yung 70 Adventist Church angels hindi po makipag-unite. Kaya nga mangyari yung tinatawag nating persecution, papatayin yung ayaw, ayaw, ayaw pag ng Sunday. Next question. Hindi natatanggap mo ba na, Sam? Okay. First okay, right time. Bro, okay. Jando, less than one minute na lang tayo. Dalawang katanungan na lang, kapatid na Jando two questions. Okay. At dahil sa sinasabi mo na meron ang kami ekumenism, tinatanggap meron kami ekumenism, alam mo ba na sa amin na ekumenism, ginagal namin na paninapalatayan ng ibang reliyon? Ah, uh, moderator, hindi ko po moderator na narinig yung kaniyang sinasabi dahil malakas ang ulap nito ngayon. Okay, ulitin bro Jando, hindi narinig ng, ng yung karap ang last na question mo. Ulitin ang tanong. Okay, at dahil sabi mo meron kami ecumenism, alam mo ba na sa amin na ecumenism, igalang ang, relihi, ang pananapalataya ng ibang reliyon? Okay, maraming salamat. Yan ay isang, uh, yun ay bitag. Yung bang tinatawag natin na uh, isne ulit ag, na yun umano ay paggalang ah, uh, ng bawat reliyon. Pero kung ating tingnan, ang, ang uh, tinatawag natin yung kabuuhan na uh, plano ng simbahan is pakigunahin talaga eh. Eh, paano nangyari? Halos lahat ng mga protestantismo eh, mga Sunday observance yan. Kaya nga, ah, uh, mayroong mga, mayroong mga Lit Agbas o oh, isner sa English no na, kailangan talaga bantayan yan sa mga, mga reliyon na pumasok sa naturang, ah, uh, kininiang economicism. Last okay, question, so pa. Okay. So paano mangyayari ang ang persecution kung igagalang pala ng Katoliko so may ecumenism, ang pala na ng Seventh-day Adventist? Okay, ito ang sagot mangyayari pa rin ang sandilol dahil nga ang sabi ko, uh, ang lahat ng mga mga religious o mga reliyon na uh, uh, sang-ayon sila sa Sandi nga eh dahil majority sa sumali doon mga Sandi observance. At yung Adventist na sumali doon, hindi po kami yan ha. Eh doon talaga papasok yung tinatawag natin na yung lahat ng mga bansa at mayroong isang relihiyon na hindi papasok doon at mangyari yung persecution. Kaya yung sabi, yung sabi mo na igagalang umano igagalang eh ano yan? Ah, uh, lipat-lipat 'yan ng naturang simbahan pero mayroon talagang naka-laana na. Yung Okay, maraming salamat uh, kapatid na Warren Biserl ng seventh Day Adventist Church sa yung uh, lahat ng pagsagot sa mga mainit na katanungan galing sa yung kaharap. Uh, from Catholic Faith Defender team Maria Brother Jando Alabado. Al so inumuna muna kayo ng malamig at uh, masarap na tubig dyan. Babasa muna, shout out muna tayo sa ating mga uh, taga-subaybay dito sa punto por punto. Uh Boying uh, good evening mga kapuntos, watching from Davao City. So shout out sa mga taga-Davao City. Mildred Atanyeka uh, Soberano Ed Bacus. Um, uh, Maricel Esparago uh, Gloria Suruan, uh, Dra, uh, D Drano Tipuas, uh, Roderick Yaba. Okay, so yung mga medyo mainit or hindi Kristiano na mga komento, uh, hinay-hinay lang ha. So ilabas nyo lang din yung mga argumento ninyo dito. 'Wag lang 'yung mga medyo below the belt na po 'yung mga komento. So hindi po magandang uh, hindi po magandang uh, tingnan or basahin sa mga lalo na 'yung mga uh, faith seeker, no? 'Yung naghahanap ng mga uh, katotohanan. Okay? Yu Derek nga magandang gabi. Uh, Gloria Suruan at saka sila A shout out pala sa aming kapitbahay na laging nakasubaybay dito sa Punto por Punto. Sila Ate Ami Ifipanyo ng Barangay Anunang, Island Garden City of Samal. Okay, Brother Glindon Albarasin. Magandang gabi sa iyo, Brother Leo Iskarlan, uh, Vice President ng uh, Internal Vice President ng CFD Samal at saka kay Brother Jmar uh, uh Jimar ng uh, CFD Samal External Vice President. Magandang gabi. Nanonood sila ngayon. Okay, Brother Jando Alabado ng Team Maria. Ready na sa iyong uh, negative stand for 15 minutes? Yes, ready na, bro. Okay, dahil ready ka na, meron kang 15 minutes. You are clear. Go ahead. Okay, thank you mga kapuntos. Ito naman ang stand ko as negative stand sa kanyang paniniwala tungkol sa National Sunday Law. Eh, ano ba yung National Sunday Law? Yan, no? Ang National Sunday Law, uh, based po dito sa ating nakala po na ebidensya is the National Sunday Law involves a conspiracy theory which alleges that the United States government is on the verge of enacting a national blue law that would make Sunday a day of rest and worship. Sa Tagalog pa, ang pabansang batas ng linggo ay tumutukoy sa isang teorya ng pagsasabuatan. So merong pagsasabuatan mangyayari, no? Na nagsasabing ang gobyerno ng Estados Unidos ay magpapatibay ng isang blue law. Mm, na gagawing araw ng pahinga at pagsamba ang linggo. Alam niyo mga kapuntos, hindi na ito mangyayari dahil matagal na ginawang araw ng pahinga at pagsamba ang araw ng linggo. Paano gagawin? Paano gagawin ay eh, matagal nang nangyari na ang linggo ay naging araw ng pahinga at pagsamba ng mga Kristiyano. So walang mangyayaring gaganapin, no? Na National Sunday Law. Next kung natin sa history dito sa Europe before modern times sa pahina 194, ang sabi dito, Other features of the early church, the sign of the cross and the veneration of the bodies of martyrs come from most ancient times, Sunday was kept holy from the time of the apostles. Yan na. So, noong una pa pala, meron na palang pag-kept ng Sunday from the time of the apostles. Next, kung titina naman natin, na? titina naman natin, bakit noong una, eh, Sandiki uh, Sunday keeper talaga mga Kristiyano. Panahon pa. Wala, wala pa si Constantino. Sabi niya si Constantino, Constantino doon nagsimula ang ang Sunday ang Sunday law. Ang Sunday law na nagsimula kay Constantino hindi 'yun ang Sunday law na tinutukoy ng kanilang turo. Eto, noon pa sa panahon ni eh, ni Bishop Ignatius, the third bishop of Antioch kasi nakarating ang iglesia sa Antioch. Sabi niya sa mga Christians sa Smyrna, And therefore, those who were brought up in the ancient order of things have come to the possession of a new hope, no longer observing the Sabbath, but living in the observance of the Lord's Day. So ang mga unang Kristiyano, ang mga ancient Christian pala, no longer observing the Sabbath. Kaya, nung nakarating sila sa panahon ni Constantino, lahat sila hindi mga sabat keeper. Oh, yan. Okay? Next. Ano ba yung sinasabi nga sa National Sunday Law? Ulitin nga natin. National Sunday Law involves a conspiracy theory which alleges that the United States government is on the verge of enacting a national blue law that would make Sunday a day of rest and worship. Ano ba itong tinatawag na conspiracy theory? Ha? Huh? A conspiracy theory originally meant an idea that an event or phenomenon was the result of conspiracy. However, since the mid 1960s, it has often been used to denote, ano daw? Ginagamit daw 'yun uh, to denote ridiculous, misconceived, paranoid, no? Unfounded outlandish or irrational. So yung naniniwala pala sa National Sunday tinatawag pala yon na paranoid. Oh, yan na, ah, paranoid or irrational or ridiculous. Yan. Ano naman yung theory? Kasi ang National Sunday is a conspiracy theory. Ano naman tong tinatawag na theory? A supposition or a system of ideas intended to explain something. Oh, I-explain pa, so means hindi pa siya proven. No? Kumbaga, uh, parang haka lang. O, oh, haka. Especially one based on general principles independent of the thing to be explained. So, hindi pa siya ano, uh, uh, dahil ah, uh, dahil kailangan pa siyang i-explain. Next. Meron naman sinasabi dito na blue law. Ano naman yung blue law? Blue law is the US term for laws limiting retail activities on Sundays. Ano yun? Laws limiting retail activities on Sundays. Oh, Including laws restricting or barring the sale of alcoholic beverages Or restricting or barring businesses from being open at all on Sunday Ang blue law pala, gaya na sinabi ni Brother Wari kanina Ang isabihin ko lang noon, lahat ng mga tindahan dapat sirado huh? Dapat sirado Bakit? At ito pa The strict test Ito yung pinaka-stricto talaga Pinaka-stricto na blue law The strictest blue law is still in effect is in of all places in New Jersey. Ayun Ay, na sa New Jersey pala nandun ang pinaka-strictong blue law. Virgin County, New Jersey contains a high concentration of high-end shopping malls which attract shoppers from New York City taking advantage of lower state sales taxes. So, ibig sabihin doon sa New Jersey Uh, yung mga malalaki talaga na shopping malls dapat sirado sa araw ng Sunday. Dapat sirado. Pero ang issue dito kasi, yung sabat keeping ba eh, e Eh 'yun ang kanilang turo. Next. Buti hindi na natin doon sa New Jersey, may mga branches doon ng Seventh Day Adventist. O oh, at dahil naisatupad na doon sa sa New Jersey itong sinasabing Blue Law o Sunday Law, may balita ba kayo na mayroong pinatay? At bakit nag exist ito? Bakit nag exist ito, mga Seventh-day Adventist churches na ito, kung ang Sunday Law pala is papatayin, ipipersecute ang hindi magsamba sa araw ng linggo. O, oh, diba? Next. Some blue laws such as those preventing automobile sales from being conducted on Sundays. Isa sa mga na patakaran ng Blue Law is pagbawalan ng mga nabibenta ng sasakyan sa araw ng linggo. Bakit? We're pushed forward. Ipinush talaga niya ng mga tao, hindi ng mga religious group gaya ng 70 Adventists, kundi ng mga local industry leaders. Alam niyo kung bakit? To give them a day off. Oh, to give them a day off and ensure that none of their competitors would be open on that day. So kailangan nila ng day off. Kinatatakot kasi ng mga tao noon kapag mag-day off kami, yung kabilang kanto naman, naka-open sila, eh kami tigil yung kita. Sila tuloy ang kita. Kaya iniimpos nila yung Sunday lo doon sa New Jersey para kung sakali gusto namin ng day off sa Sunday, day off sa Sunday, wala tayong trabaho. O, wala, wala, wala kaming kaba. Bakit? Close din sila. O di ba na mag-close kami, mag off kami, wala kaming dapat na ipag-alala dahil close din sila. Yon ang dahilan kung bakit merong, uh, mayroong National Sunday Law doon sa ano doon sa uh, Sandelo doon sa New Jersey na hindi naman tugma hindi tugma sa pinaniniwalaan ng mga SDA na National Sandelo ulitin natin yung sinabi niya kanina in European countries yan particularly Switzerland and Austria, laws restricting Sunday trading have been supported by an alliance of religious conservatives, workers, rights, activists. activists. Bakit? Bakit kailangan nilang i-impose ang Sunday law doon sa kanilang lugar? Kasi who are concerned that seven-day opening would lead to pressure. dahil eh, pagod, eh kayo ba na magtrabaho ng, ng, ano, ng seven days? Hindi ba nakaka-pressure yon? Kaya kailangan nila ng day off dahil mapipressure. Seven day opening would lead to pressure on low paid workers to work all seven days. Kaya kailangan na talaga day off. Bakit ko tinututulan ang National Sunday Law na paniniwala ng mga five SDA? Five That's five the minutes. theory Yes, the theory depends on the idea. Ito pala, ang theory pala ng National Sunday Law nakadepend pala sa idea that the Pope is the Antichrist. Pero uh, nasabi na ni Barry kanina na walang tatakbo sa papasig. So hindi ko muna i-ano uh, to dahil wala raw tatakbo. So dito, it depends that the Pope is the Antichrist and the mark of the beast is worshipped on Sunday. Mm. Yan, ang, yan ang pinagkaugatan. Sinister forces, ha, huh, kung babasahin daw yung the Vatican, are conspiring to enact a national Sunday law in the United States which would be the trigger, nakakapag-trigger daw yung pag pagano pag ano, pagsamba uh, pag sa araw ng linggo which would trigger that unleashes the fulfillment of the prophecies found in the biblical books of Daniel and Revelation. Mangyayari daw yung ano yung nasa Daniel and Revelation kapag ano daw itinupad eh, uh, eh, yung sandelo. Eh, tinupad na eh. Matagal na pala, kapano pa ba ng Constantino? Eh, ba't hindi pa nangyayari ang Daniel at Revelation? O, oh, mo? So, walang kinalaman ang pagsamba sa araw ng linggo sa Daniel and Revelation. Next, in addition, this law would outlaw. Oh, itong Sunday law, kapag ito na-impose na, nagiging outlaw na, nagiging outlaw, ha? Huh? Worshipping on Saturday, ito yung paniniwala ng mga SDA. Kapag ito na-impose na itong sandilo na ito, magiging outlaw na sila o criminal. Ha? Huh? That's beginning a period of persecution of those who worship on Saturday or Sabbath. Yan. Ngayon, eto na mga yon. ayo, hindi ko nababasahin to dahil wala palang lang kinalaman ang Pope dito. Oh, yan. Ah, uh, uh, ko lang lipat lang ako dito. Ito, ay, hindi pala. Alipot lalaktawan ko na lang dahil hindi pala ito bagay sa ano sa topic. Yan. The theory depends on the idea that the Pope is the Antichrist and the mark of the beast is worship on Sunday. Ngayon, kung doon pala mag doon pala ang batayan pala na mangyayari National Sunday lo, eh bakit sa kanilang aklat na almost forgotten din Pastor Mark Finley, ang mga Kristiyano noong una pala is Uh, the early church kept the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. Sa kanila kasi, kapag nag ka, ang ino-honor mo yung mark of the beast. Oh. Sa kanila, kapag mag, pag nagsamba ka sa araw ng linggo, ang sinasamba mo raw yung mark of the beast. Eh, ang, ang sinasabi ng kasaysayan ng history na ang mga unang kristyano, Kept the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. So iba talaga yung kanilang paniniwala. Eto pa, uh, sinister forces are conspiring to enact a national Sunday Law in the United States which would be the trigger that unleashes the fulfillment of the prophecies found in the biblical books of Daniel and Revelation. No Catholic or Protestant scholar na magpapatunay na ang pagsamba ng mga Kristiyano kay Kristo sa araw ng linggo ang mag-unleash ng diumanoy katuparan daw ng hula ni Daniel at, na, at ni Juan ng revelation. Dahil mismo ang mga alagad sumasamba Last kay Kristo sa araw ng linggo. Yes. Thank you, Pedro Roland. Ang mga alagad mismo sumasamba kay Kristo sa araw ng linggo at hindi sa Saturday. So, hindi talaga mangyayari yang... National Sunday Law na yan. oh, eto pa. The law would outlaw worshiping on Saturday thus beginning a further persecution of those who worship on Saturday or Sabbath. Ano sinasabi ng kanilang aklas na National Sunday Law? Ito sa PDF tong ginagamit ko. Sa page 28. The Bible reveals that pressure will be applied. Meron palang pressure na mangyayari? The best favorite method? Those who refuse it will be persecuted. O, oh, yung palang tututol dito, if persecuted, boycotted, not allowed to buy or sell, and finally, sentenced to death. Papatayin kapag hindi ka magsamba sa araw ng linggo. E nga, paano nga to? The Catholic Church commitment to ecumenism is based on the conviction that a divided Christianity openly contradicts the will of Christ, scandalizes the world, and damages the holy cause of preaching the gospel to every creature. Kaya noong unang panahon pa, ang Catholic Church, meron ng twi simula noon hanggang ngayon, meron silang 21 ecumenical councils na nagsimula noong sa Nisea 1 noong taong 325. Doon pala nagsimula ang Sinasabi nilang ecumenism. Ano ba yung ecumenism? Pagalang. Pagalang. Naalala nyo dati, hindi natuloy yung unang debate ni Padre at ni Jerry Laeg, dahil meron tayong celebration na Year of Ecumenism. Yung ecumenism, sabihin, wala mo wala mo ano. Well, okay, time na? Okay, time. Yes, to, uh, tumingog na ang ating mahiwagang uh, Uh, timer, brother Jando. So maraming salamat uh, brother Jando sa yung uh, 15 minutes uh, negative stand sa topic na ito. So balikan lang natin yung yung paksa nila mga kapatid. Mangyayari ba talaga ang National Sunday Law? So negative Jan si brother Jando, affirmative Jan si brother Warren ng seventh Day Adventist Church. Shout out muna kay brother Nieves Francisco ng uh, Uh, okay, so si Brother Eden, uh, Sister Eden Mahinay aw so magandang gabi po. Tapos uh, Brother uh, Roderick Yaba, so Joel Sibula Amura, magandang gabi. At saka kang Brother uh, Jose Dio Carissa Jr., Fred Perninito. Uh, per at saka kang brother Agaton Ray Alfante. Punta tayo sa ating bahay dito sa YouTube. So maraming marami ang uh, nandito. Uh, uy, nandito si brother Gilier Pakanya. Magandang gabi kapatid na Gilier. Aira, uh, magandang gabi. Uh, sa, nandito si brother Romel Balongkit. At saka si br brother Jan Bourbon magandang gabi sa inyong lahat dyan so keep on comment lang at sharing mga kapatid para ma maano ma natin mas ma mapalawak para ang ating mga uh, uh, ma malayo pang mapupuntahan sa uh, debating ito okay so brother uh, Warren Becerrel ng Seventh-day Adventist Church ready to uh, ready to cross brother uh, Warren yes magandito ready na po dahil ready ka na, Brother Warren, meron kang 10 minutes. Magsisimula ang iyong 10 minutes sa uh, cross-examination kapag ikaw ay nagsisimulang magsalita. Go ahead. Unang tanong, Brad do. Sabi mo, ang ating baksa, pa ang National Sandino. Sabi mo, hindi na mangyayari. Totoo o hindi? Yes, hindi na mangyayari, bro. Okay. Next question binasa mo kanina yung uh, yung nakalagay sa screen na mayroon kang binanggit na lulos at mayroon mga bansa at yon ay sandilo at Glolos. yung mga may mga bansa na nagpatupad. ang tanong dahil sabi mo hindi mangyari nang ipinakita mo yung nasa screen na may mga bansa para nagpatupad ng sandilo o blolos ang tanong ito. Totoo ba yung pinakita mo na sandilo o blolos nangyari sa ibang bansa o yung sinasabi mo na hindi mangyari? Sagot. Yes, totoo yun. At hindi yon ang national sandilo na itinuturo ninyo. Dahil sa mga lugar na yon walang pinatay ng dahil sa pagsamba ng araw ng Sabado. Next. Okay. Dahil ang sabi mo, totoo na nangyari. Ang tanong, Mangyayari ba talaga ang Sandilo Law or hindi? Dahil sabi mo, totoo na may mga bansa pala na nagpatupad ng Blue laws o Sunday Ang tanong, aking ulitin, ano yung totoo? Yung man mangyayari or hindi mangyayari? Hindi mangyayari yung tinuturo niyong National Sunday Law kung saan papatayin daw yung mga Sabbath Keeper. Hindi mangyayari yun. Dahil meron kami ecumenism kung saan iginagalang namin ang pananampalataya ng Seventh-day Adventist. Next question. Okay. Alam mo ba na ang Sandilo mayroong may, uh, may, may magaganap pa? Or alam mo ba na may Sandilo pa na magaganap? Alam mo o hindi? Uh, hindi ko alam delang alam ko wala ng National Sunday Law na mangyayari na kung saan ang mga Sabbath Keeper daw ay papatayin dahil hindi sila nagsasamba sa araw ng linggo. Next question. Okay. Yung pinakita mo ganina na may mga bansa tulad ng Canada at iba pag mga bansa. Ano yun? Sunday Law o hindi? Sagot. Yun ay sandilo na hindi turo ng SDA. Ha? Ang topic natin, Brother Warren, ang titindigan mo, ang Sunday na turo ng SDA kung saan papatayin daw ang mga SDA ng mga katoliko na tinutulan ko na hindi kailanman mangyayari. Next question. Okay. Alam mo sa ating pagsa na ang Sunday is uh, prophetical or hula, ibig sabihin, mangyayari sa inaharap alam mo ba Yor, o hindi? Hindi ko alam yon dahil yun ay sariling unawa lang ninyo. Walang Bible scholar na nagsasabing may hula ang Biblia na mangyayari ang sinasabi niyong National Sunday Law na papatayin daw ng mga Katoliko ang SDA. Next question. Okay, next question. Dahil ang ating paksa kasi Sunday Law. Okay, Sunday Law. Yung pinakita mo na may mga bansa na nag-Sunday Law. Hindi ba yun Sandilo? Hindi o? Hindi yon ang hindi yon ang Sunday law na tinuturo ng SDA. Hindi yon ang Sunday law na tinuturo ng SDA. Next question. Okay. Sabi mo sa SDA, yung bang pinakita mo na may mga bansa na natatupad ng Sunday law, alam mo ba yun na yun ay Sunday law? Yun ay Sandilo pero hindi yon ang turo ng SDA na National Sandilo dahil sa mga lugar na yun walang pinatay na Sabbath Keeper. Next question. Okay. Next question. Sabi mo kaganina na kapag mananiwala sa Sandilo is paranoid. Tama o hindi? Tama. Yon ang nabasa ko. Next, Next question. question. Next question. Nung pinakita mo yung mga bansa na nagpatupad ng Sandilo, lolos. Naniwala ka ba doon o hindi? Iniwala ako na hindi yon ang sandelo na tinuturo ng SDA. Next question. Okay. Dahil naniwala ka doon sa ibang mga bansa na nagpatupad ng sandilo? Tanong. Paranoid o hindi? Hindi yon ang National Sunday Law na itinuturo ng SDA. Brother Warren, mag ka sa, sa turo ninyo at hindi sa ibang Sunday Law na hindi naman base sa turo ninyo. Next question. Next question. Pinakita uh, sa aking tindi ka kanina, yung Blue isa sa mga uh, binanggit doon, ang Sunday ay gawing, yung gawing pahinga. Yung pahinga. Ang tanong, nangyari ba ito sa mga bansa na nagpatupad ng sandilo? Nangyari na ito hindi? Yes, nangyari yun. Nasirado yung kanilang mga businesses sa araw ng linggo. Pero walang sinasabi doon na may pinatay dahil may mga SDA sa lugar nila. Kaya yung stick tayo doon sa turo ninyo, Huwag kang lumiko sa hindi nyo turo. Next question. Okay, next question. Alam mo ba sa dahil mayroong Google at maka at at madali din ang pag-research. Alam mo ba na sa mga bansa na nagpatupad ng sandilo, mayroong kino, mayroong nakukulong. Alam mo ba to? Alam mo ba ito? Hindi. Walang nakulong diyan dahil nagsamba ng Saturday. Next question. Alam mo ba ito na sa mga bansa na nagpatupad ng sandilo may mga tao na hindi tumugon sa utos sa naturang bansa na gawing na close sila sa araw ng sindo ang kanilang mga tindahan at nangyari na kulong sila. Alam mo ba ito? Hindi. Ang pagsirado ng kanilang mga businesses ay utos at hindi wala yung kinalaman sa pagsamban sa Saturday. Next question. Okay, next question. Yung nakalagay dito sa Google, no? Dahil ikaw din ay gumamit din ng mga ibang mga references. Na sabi dito, may mga tao o grupo na naparosahan uh, naparusahan dahil uh, ang kanilang bansa ay nag excess yung sandilo. Tanong, totoo ba ito o hindi? Hindi totoo yan na mayroong kinulong nga dahil nagsimba ng Saturday. Hindi nga totoo yan. Next uh, question. Okay, moderator. Kanang, kan objection, moderator. Objection, moderator. Moderator, objection. Okay, sorry, nakamute ako. Objection time, 2 minutes and 39 seconds. Go ahead, Brother Warren. Yes, moderator, ang aking objection Uh, hindi ako nagtanong tungkol doon sa Saturday. Ang tanong ko, sangayon hmm. ba siya sa nakalagay sa Google na may mga tao na hindi hindi sumunod sa utos ng kanilang bansa na uh, yung Sunday is gawing pahinga at sila ay hindi sumusunod at ang nangyari, sila ay nakulong. Alam ba niya ito o hindi? Okay, sangayon. Sang-ayon o ano ang gusto mong marinig sa kanya? Sang-ayon o alam? Dalawa kasi yung categorical mo. Jendros rasang ayon ba siya dito o hindi? Okay. Bro Jendros sang ayon ka ba o hindi? Ah uh, may meron ka pang meron ka pang 55 seconds kapatid na Jendo? Hindi ako sumasang-ayon Brother Roland na may kinulong dahil nagsimba sa araw ng Saturday. 'Yon ang sagot ko. Ah uh, uh, counter moderator counter ang akin tanong moderator ah uh, uh, moderator's time sandali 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 uh, wala namang wala namang objection bakit ka mag-counter objection ka lang 2 minutes uh, and 31 seconds kapatid nawaren go ahead yes yes moderator. ang torong akin tanong moderator sang ayon ba siya sa google na doon pinakita at pinaalam na may mga tao na hindi tumutupad sa kanilang bansa na gawing rest kung at anong yari sila ay nagpatuloy pa rin nagtinda pa rin at ang at sila ay nakulong ang ayon ba siya dito o hindi hindi ako sumasang ayon okay. dyan brother sinasabi Coach, mo bago ko ibigay kay brother Jando uh, baka yes. hindi mo narinig ang kanyang kategorikal kapatid na Warren ang sabi niya ay hindi siya sang ayon okay yun ang kategorikal niya Brother Jando, meron ka pang 45 seconds to complete your one minute. Uh, continue mo na lang ang pagsagot bro. Baka hindi niya narinig ang iyong uh, sagot kanina. No? Okay, go ahead bro Jando. Hindi ako sumasang-ayon dahil mismo na ang mga tao na ang nag-push na kailangan nila ng Sunday rest dahil kapag 7 days silang tatrabaho, pressure sila masyado kaya hindi ako sumasang-ayon sa sinabi niya. Next question. Next question. Okay. Ngayon ka ba sa nakalagay dito? Ah, okay, ito. Numerous uh, numerous Americans were arrested for working, keeping on open shop on Sunday. Ang sa Tagalog may mga Amerikano na inaaresto dahil nagtrabaho sila o nag-open sila sa kanilang shop sa araw ng Sunday. Sangayon ka ba na ito ay isa sa mga Sunday law na mangyari ngayon at sa hinaharap? Sangayon ka o hindi? Hindi ako sumasang sumasangayon hanggat hindi ko pa nako-confirm yung sinasabi mong referensya kung bogus ba o hindi. Next question. Okay, next question. Sabi mo ka na mayroong tinatawag na ecumenism. Alam mo ba sa sa Wikipedia na na ang ecumenism is isa sa isa sa mga meaning promote Christian unity Alam mo ba ito hindi Yes promote Christian unity but to respect others to unite others by respect Kaya nga yung papa namin Uh, kahit nasa lungat siya doon sa Islam, hinalikan pa rin yung Quran. But it doesn't mean, it doesn't mean na magkakaisa ang Islam at ang Kristyanismo sa kanilang pananampalataya. Next question. moderator's next question. time. Moderate, moderator's time. Less than one minute na lang tayo kapatid na Bicerel. Meron ka na lang dalawang katanungan sa cross-examination na ito. Go ahead, bro. Okay, thank you, moderator. Okay, next question. Dahil alam, mo, dahil alam mo na isa sa mga meaning nito ay Christian unity. Oh. Ang follow-up na tanong ito, alam mo ba na sa, sa, sa ecumenism mayroong mga branches ito tulad ng World Council of Churches, National Council of Churches, alam mo ba ito o hindi? Alam ko yan bro na marami sila talagang branches but isa lang ang purpose niyan to respect others, to unite with others with respect. Ngayon, kung ayaw naman ng Seventh-day Adventist na makipag-unite dahil kami Sunday keeper, kayo Sabbath keeper, hindi namin pinipilit, ginagalang namin. Kaya walang sapilit ang nangyayari. Next question. Last question, kapatid. Yes. Sangayon ka ba sa pahayag ni Edgar si Bundy sa aklat na collectivism in the churches, pahina 16 na the goal of the WCC unite all the world into one economical package or a uh, one world church. One world church. Sang ayon ka ba dito sa pahayag sa isa sa mga branches ng ecumenism na gawing one ah uh, gawing one world church sang ayon ka ba dito hindi hindi kami ayon Actually, total nga kami katoliko sa one world religion. Kaya hindi yan. Hindi kami sumasangayon dyan. Ang sa amin, ginagalang namin ang pananampalataya ng iba. Hindi namin ipin-ini-impose. No? Hindi namin ipin impose yung aming pananampalataya. Yun. yon ang sagot ko. Salamat. Okay, maraming salamat uh, kapatid na Jando Alabado ng Team Maria Catholic Faith Defender sa iyong mga maiinit na sagot sa lahat ng nagbukal-bukal na pangutana galing kay Brother uh, Warren Desirel ng Seventh-day Adventist Church. Shout-out time muna tayo. Shout-out pala sa aming spiritual uh, advisor dito sa as spiritual uh, advisor ng Catholic Faith Defender Samal Chapter uh, sa Santo Niño Parish, Kaputian. Uh, Island Garden City of Samal, kay Reverend Father Idzel Paloma. Shout out din sa kay Sister Sinaida uh, Celestino, Vince Sampan Biranda, kang Charlotte uh, Sipe, Justin Flores, kang Brother Jerry Yako, at saka kang uh, Brother uh, uh, Rene J. Huna, uh, Brother uh, Ken Manuel Katubag, Kate Aguilar, uh, Jovillin, Austria, uh, Jan Patrice uh, Barwis, at saka kang Haika Sumalinog. Shout out din kang J. Ann uh, Hazel Reponte, uh, Glendon Albarasin, kang brother CJ Francisco, CK Humauas, at kang Cheney May Pulido Yana. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at saka pahabol pa pala, brother Alwin Solomon ng Babak Catholic Faith Defender ng Babak maraming salamat sa inyong pag-subaybay. Uh, Shout out din sa mainit na mga nag uh, nag nagkomento uh, sa ating punto-por-punto punto Facebook page kang Sister Mildred uh, Tanyeka Sobirano So hinay-hinay lang kayo dyan ha. Roderick Yaba. Okay, kang Brother uh, Milbert Fernandez. Okay. Punta na tayo sa ating second stand for tonight sa ating rebuttal period. Unang magbibigay ng kanyang rebuttal for 15 minutes. Ang ating kay uh, kaibigan from uh, Seventh-day Adventist Church, isang evangelist ng simbahang Adventista. Uh, kapatid na Warren, handa ka na sa iyong second, second stand? Yes, madalito. Dahil handa ka na kapatid na Warren, magsisimula ang iyong 15 minutes. Second stand, kung ikaw ay magsisimula magsalita. Go ahead. Okay. Uh, salamat, Madorin, for at uli, uh, uli magandang gabi sa lahat ng mga ng mga nagsubaybay ngayon sa ating live streaming. Sa ting talaga yan. Rajando, salamat sa, sa mga mga maganda mong sagot. No? Sabi mo, ilagay ko, nilagay ko talaga dito na kapag maniniwala ka sa sandilo, paranoid para nuwin umano, sabi niya eh hell, meron siya nabasa. Ngayon, tinanong ko siya yung bang paksa natin, Sandilo. Mangyayari ba o hindi? Sabi mo hindi mangyayari. Nilagay ko talaga dito 'yan. Hmm? Pero nang pinakita mo yung merong kang pinakita at at inexplain mo pa na may mga may mga bansa pala na nagpatupad ng sandilo. Ngayon, ang tanong ko, naniwala ka ba? Dahil sabi mo kapag maniwala ka sa sandilo, para noen. So, ang sagot mo, Bradwarin, yung turo po ninyo na kapag magsandilo, i na, papatayin. Huwag yung mga bansa. Eh, yung bang paksa natin eh sandilo ang ating pagsa. Ha? Yung sandilo kasi mga kapatid, ah, uh, hindi yan, uh, hindi yan agad uh, lalabas. Unti-unti po yan eh. Unti-unti uh, po yan. Kaya kapag i-define mo yung sandilo sa Google, blolos ang lalabas, may mga bansa talaga na nagpatupad. Pero yung naturang ah, uh, utos doon sa kanilang bansa, sa kanilang gobyerno doon, hindi sila ah uh, ang sa pilitan na pasimbahon o to worship Sunday hindi yon sa pilitan yung naturang utos sa kanilang bansa yung kanilang mga negosyo close lang sa araw ng Sunday ibig sabihin to rest. so unti-unti talaga nangyayari yung Sunday law na ang sabi ko isang itong prophetical na mangyayari sa hinaharap yung sa hinaharap Ah. Grabe na 'yon. Dahil gawin na talagang Sunday as a day of worship. Ha? Ah? Kaya nga may mga bansa na nagpatupad at may mga bansa na inaaristo. Sabi niya, amodos ah, 'yan. Ah, sige, mag-search ka sa Google yung Sunday Ang alabas, blolos. Basahin mo yung lahat. Ah, basahin mo yung lahat. Dahil doon ako kumuha din ng naturang nga. Ah, ah uh, pahayag. At sabi nga, at sabi mo nga, at ikaw din ang nag-explain na may mga bansa talaga, no? At ginamit ko ito mga kapatid dahil nangyari talaga ngayon. Ah, uh, yung inuunti-unti, ah, uh, yung bang sa Tagalog pa, o sa pa, ginahinay ba? Uh, so, yan. So ngayon, kaya sabi ni Ellen G. White sa Southern work Pahina 75, paragraph 1, history will be repeated. Ang, ang kasaysayan o ang history, eh, maulit talaga. Ano ang maulit? Kaya nga unti-unti, kaya yung blolo sa sandilo sa naturang ah uh, gogol. No? Yung gogol mga hindi po yan e, Bintista, Ha? Uh, yung history na ginawang blolo o so sandilos sa mga bansa, Uh, ginamit nila at nakalagay doon sa kanilang website na sa panahon ni Constantino, the Roman Emperor Constantine promulgated promulg uh, the first known uh, regarding prohibition of Sunday labor for apparent religion associated reasons in 321 AD. Nakalagay talaga yan sa naturang website sa Google, Sunday Log, lulus na labas, i search mo sa Wikipedia. Lahat 'yon makikita mo. At 'yun pala isa sa mga history na nangyari sa panahon during Constantine the Great. Na sa panahon ni Constantino dineklara sa, sa naturang taon sa panahon yung first Sunday law. Ano 'yon? Los Laws 'yon, ha? Mayroong nag uh, regarding prohibition, pinagbawal talaga sa naturang araw. Los talaga 'yung mga ah uh, yung mga uh, Uh, mga uh, tindahan at sabi dito let all the judges last 10 minutes and 10 yes, minutes on people yes minister and the occupation of all trades rests on the venerability of the sun so talaga blue talaga yon yon ang pinagawakan uh, pinaghawakan sa naturang website sa Google sa blue na history sa panahon ni Santino at sa mga at sa panahon natin ngayon, may mga bansa nagpatupa din na sa naturang uh, sandilo. Unti-unti ito eh. Unti-unti ito. Kaya ngayon, sabi niya uh, yung, yung umanong katuruan sa SDA. Kaya nga, isa yan sa katuruan ng SDA. Unti-unti. Ha? Yung sa uh, info talaga, ang mangyari kasi nito magkapatid, ito ano ba mangyayari ito sa sa hinaharap no ah uh, yung yung church and state mag-unite po yan isa po yan sa pangitain ni Ellen G. White mga kapatid at yung uh, sabi dito mga kapatid sa kanyang aklat sa last the events 1 to 8 paragraph 4 Testimonies Volume 5, pahina 712, no? Yan. At sa inini ang uh, marami pang aklat, no? So, ang church and state mag-unite. Sa panahon natin ngayon, iwalay pa yon Ah, dahil nakalagay sa ating konstitusyon. Pero nung pero yung mga bansa na nagpatupad ng Sunday observance, yung rest na close ang Sunday, paano nangyari yon? Ha? Ah? Eh, dapat kapag ikaw ay isang konstitusyon o gobyerno, dapat freedom ang yung bansa. Pero bakit pinatupad nila? Ha? Hindi ka ba nag, nagtanong o nag, uh, nag, isip bakit nangyari ito sa aming bansa na sa aklat kasi ng katoliko, itong katekes ng the Catholic Church, mahalaga nila ang Sunday. Mahalaga nila ang Sunday. Kasi yung Sunday kasi, kumundi yan eh. Halos lahat ng mga mga simbahan ngayon, eh, Sunday ang kanilang pangilin. Uh, pangingilin. Kaya sa Sunday lo mga kapatid, na isang hula or propitikal na mangyari, nangyari na at sa at sa hinaharap na yung gawing yung sabi dito mga kapatid, hindi niya hindi ni ng oyunan itong pahayag ng isa sa mga Francis ng ecumenism na na itinayo ng Batikan, ng Roman Catholic Church, itong World Council of Churches. Sabi niya, hindi ako sangayon. Eh, paano ito? Isa ito sa mga branches ng, WC, ng, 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 ng The goal of the WCC is to unite all the religions of the world. Kaya nga, may mga bansa na na nagpatupad ng Sunday law, laws, at ini nila yung Sunday observance. Eh, sino yung, ha? Sino yung, saan napunta yun? Sino yung kanilang in exalt Di, di yung simbahang katolika. Yung, although hindi tayo, uh, yung ating paksa ngayon is tung doon lang sa Sunday. Ah? So yan, mayroon talaga in exalt na tao, mga kapatid, kapag ini-exalt itong Sunday. Dahil halos lahat ng simbahan is Sunday, uh, Sunday ang kanilang uh, pag, uh, pagpunta ng simbahan eh. Kaya nga, sa mayroon tayong nasabi niya, sa Daniel at hindi na ito mangyari. Sa Daniel, mayroong hula dyan na ah, yung otos ng Diyos, ah mayroon tao na mag, ano, mag, ah, mag usab it, it, change ito ng tao. Okay. Yung otos ng Diyos magkapati kapag tignan natin sa sampung otos, ah, maliwanag po yan, sabado talaga yan eh. Huh? Ngayon, nangyari talaga na sa panahon ngayon may mga bansa na patupad ng sandilo. Okay. Kaya nga sabi ko dito, sang ayon ka ba sa pahayag ng isa sa mga branches ng ecumenicism na itinayo ng Batika ng uh, ng Catholic Church na ang goal pala ng Ibilisisi na yung mga mga simbahan again at, at ano pa? No? Marami. Last five minutes. Last Tingin five minutes. Na, yes. So ang is to unite all the religions of the world into one economical package or one world church. So, day of worship, gawin nilang day of, ayong yung universal, all the worlds. Ibig sabihin, hindi na yung bunagin, okay, pero Sunday lang kayo, Sunday, Sunday, Sunday. Yan. Sunday ang lahat. Di ba? So, yung mga Sabbath keepers, yung mga 70 Adventist Church na three angels, Akin Aking gidipan na kami kami ay three angels mga kapatid, 70 Adventists na, na, three angels. Dahil may dahil may mga Adventista kasi na sumali sa sumali sa naturang samahan eh. Uh, kaya kami uh, hindi na po kami ano, uh, hindi na po kami nagtataka dyan dahil nakalagay na yan sa sulat ni Ellen White na yung Protestantism at Catholicism. Ah, uh, mangyayari talaga yan mga kapatid. Sabi dito sa as the events pa hinawantate paragraph 1 Protestantism shall give the hand of fellowship to the Roman power yan kaya mangyari talaga yan no at ito mga kapatid marami pa dito no yung church and state mag unite at ang catholicism at at, at ang protestantism mag unite din at nangyari na yan ngayon sa WCC sa ncc ha at marami pang mga mga posibleng mangyari sa inaharap tulad nito, mga, mga at iba pa. At talagang pupunta talaga yan sa common day. Uh, common day ba? Yung common day sa lahat ng bansa, yung Sunday. Kaya nga may mga bansa na nagpatupad. yung Canada. Ha? Bakit nila yan betupad na mayroong hiwalay tayo? State and church ngayon, hiwalay. Pero ngayon, nangyari na na yung state ay nagman, nag, nag, nagutos sa natunang bansa na uh, close sila sa araw ng Sunday. E eh sino yung tinutukoy? Sino yung ini-exult doon? Yung naturang nakalagay sa Revelation 13. No? Na dalawang halimaw yan eh. So hindi ko na yan i-define dahil hindi yan paksa natin. So dito, mayroon bang mga mga 70 Adventists na ina-arresto Abangan ko po yan dahil uh, last, na, last na itong ista, mayroon pang, although mayroon pang ano, yung conclusion. Pero abangan ko 'yan dahil mayroon talaga mga 70 Adventist na, na, na na nakulong, no? Dahil may mga taon na talagang 'yung mga Adventista eh, hindi sumusunod sa naturang utos sa kilang bansa eh. Kaya uh, ano sila, uh, gi-prosecute sila mga kapatid, no? So 'yan po mga kapatid ang isa sa ating at uh, uh, tandaan kahit 'yung Google nagsabi na 'yung sandilo ay nangyari na sa ibang mga bansa ini-exalt nila ang Sunday, dalawa yan eh, day of rest at, at gawing day of worship. Sa ibang bansa, day of Last worship. two minutes. Oh, yes, Last Lord. two minutes. Yes. So sa ibang bansa, ginawa pa nilang day of, day of rest. So pahinga sila. Kaya, los, kaya close ang, ang kanilang mga tindahan. Pero kapag mangyari na itong day of worship, gawin na talaga, i-require na talaga, ayun sila hang uh, gilang bansa na gawin ng day of worship, ang Sunday at lahat ng tao dapat sunod, na ah, delikado talaga yung mga seventh Kaya may mga persecution na mangyayari. Ngayon, unti-unti pa lang nangyari makapatid Kaya nga prophetical eh. Kaya nga hula. Ah, Di ba? So yan. So yan. Why, why, it, why is it called blue law? Yan. At gidefine niya mga dahil tungkol po yan sa Sunday. Observe na kanilang itinaas. No? Yung aking binanggit dito, Canada, ibang ibang parts sa sa Europa, Austria, Germany, Norway, Poland. Yan. Kapag sa araw ng Sunday doon ay close ang kanilang mga store, no? Ayon sa Google po ito ha. At uh, dito po napatunayan ko po talaga na nangyari na ito at mayroon pang hinaharap kapag gagawin na na day of worship, gagawin na itong utos at ang mag-utos nito yung State dahil ang church ang state, ang simbahan ug ang gobyerno mag-unite po yan. So, yan. Kaya sabi ng simbahan Katoliko Sunday is our our mark of authority. Ayan. So, kanila, dahil nga, kahit nga dito, sa kanilang aklat, mahalaga talaga ang kanilang Sunday. Eh. Ang araw ng Sunday alang sa kanila, no? Pero sa Bible, hindi po yan Sunday ang auto sa mga kapatid, no? Uh, pero hindi natin uh, hindi natin paksa, no? Pero akin mo nang uh, pinaalam sa inyo at hindi at hindi po ito uh, sa kung ano yung pananampalataya ninyo. Pinaalam ko lang kung ano yung mangyayari ngayon sa inang harap. May time ang moderator? Five seconds. Okay, so akin muna nang iwi moderator at magandang gabi at tungkol bidaglore. Okay, ah uh, napaka exacto ang iyong pagtatapos kapatid na uh, Warren Biserel at yan narinig natin ang five, ang second stand ng ating kapatid from uh, Three Angels Seventh Day Adventist Church, uh, brother Warren Biserel. So relax ka muna diyan uh, brother Jando, kapatid na Warren, uh, relax muna yung yung lalamunan natin kasi sasagot ka ngayon. Pasok muna tayo sa bahay ni kapatid na Wendell Talibong sa pananampalataya at katwiran. Shout out kay May Masangkay, kay Sister Anik Arisane, uh, Abdullah Abungan Mayo, magandang gabi kapatid, Edgar Reyes, Rayos Norman, Julito Puliran, uh, kang Lu, uh, Ludi Yu, Tali Garcia, Uh, ila jam your uh, okay. Julito Puliran ta uh, kay Sharon May Benjamin Galino ah uh, sino pa ba so Macario Bautista magandang gabi Iner Rosel at saka J J na J Mrs. Larry Serva magandang gabi po salamat sa inyong uh, pagtangkilik Okay, Brother Edgar Reyes, uh, sino pa bang hindi natin So, Dayan Dileon, magandang gabi po, Ma'am. Okay, puntahan din natin ang YouTube channel ni kapatid na Windel. Uh, so kumusta kayo ang nandito sa ating uh, nasa YouTube channel ni kapatid na Windel Talibong? Uh, MJ Tumang, pa out Yes, magandang gabi kapatid na MJ Tumang, Gavin Isaac, uh, Shipot LC, John Elivar, Condra, uh, Condrado Maulas, Harry Queen. Ah, uh, okay. Uh, John Olibiar, Meg Silva. Uh, okay? So ito na yata lahat 'yung nagko-comment dito. So sa lahat ng hindi pa natin na-comment, ana uh, na shout out. Ah uh, paki-comment na lang po at saka paki-share. Gloria Amparo, lab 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 kasi pastor. Okay, maganda 'yung anon niya, mensahin niya Marieta MA. Magandang gabi kapatid. Okay? So brother uh, Jando Alabado ng Catholic Faith Defender Team Maria, ready ka na bro? Yes, na baderulan. Okay, meron kang 10 minutes sa uh, cross-examine during rebuttal time. Fire when ready. Okay, unang tanong, kinatanggap mo ba baderware na doon sa New Jersey eh may mga 70 Adventist doon? Tatanggap mo ba yeah. o hindi? Adventist po, uh, tanggap ko po na may mga 70 Adventist doon at hindi ko po alam kung yun ba ay kasamahan namin ah, dahil kami po ay 70 Adventist Church na 3 Angelus. Next question. Okay, next. At dahil kinatanggap mo may 70 Adventist doon sa New Jersey, anong araw sila kapag nagworship? worship Okay. Uh, yung, yung totoong 70 Adventist, ha? kapag totoo na 70 Adventist Church, Saturday talaga, Sabado talaga yan. Hindi ko alam kung ano yung mga 70 Binti na, na hindi totoo. Pero yung totoong 70 sa Sabado talaga, Saturday. Next question. Okay. Meron bang kinulong na SDA sa New Jersey dahil nagsabat ng Saturday? Okay. Ang tanong, ah, uh, kapag mangyari, uh, yung, yung tanong mo is categorical na mayroon ba? Ah, uh, wala pang nakulong dahil yung sandelo ngayon na na naipinatupad sa ibang bansa hindi pa tumutukoy doon sa nagawin na, na gawin day ah? so kapag mangyari na talaga na gawin na day worship, talagang maraming makukulong next question and next questions hindi ba turo niyo sa mga sa SDA na ang national sunday law na mangyayari is ipe ang mga sa ang mga sabat keeper hindi ba yun ang turo niyo oo hindi Oo. Uh, yes, tama po yan dahil sandilo nga eh. Kaya kapag ayaw mong, uh, kapag hindi ka tatanggap sa naturang araw na gawin itong deoforsive, talagang i-persecute ka talaga. Next question. Simula sa panahon ni Constantino hanggang ngayon, meron na bang kinulong dahil nagsabat ng Saturday? Okay. Ang sagot ito. Sa panahon ni Constantino, uh, may may ang ang utos kasi doon yung gawin lang na ang Sunday close ang kanilang mga uh, ang kanilang mga market o at, at iba pa at yung mga tao na hindi sang-ayon sa kaniyang utos uh, yun talaga ang mangyari kaya nga sabi dito sa aklat na uh, sa sa Biblia okay na mayroong mga persecution na, na nangyari sa na galing sa Roma ayon dito at may nangyari din na pinipersecute ng ng Catholic Church ang mga tao ayon dito Okay, saan sa Biblia mababasa mo? Saan talata ng Biblia mababasa mo na ang Katoliko nagtorture sa mga SDA? Okay, ayon dito sa Biblia ha, nga ating ginagamit, ito ay isang The Expositor Study Bible. Dito sa Aki, ang aking ibigay is yung teksto. Revelation 17 verse 6. Next question. Mababasa ba sa Revelation 17:6 na ito torture ng Catholic Church ang Seventh-day Adventist Church o hindi? Okay, ang sagot ito, yung aking ating mabasa dito, may mga nangyari na persecution. Yung una ng objection moderator. Okay. Objection moderator. Objection. Uh, objection time, 6 minutes and 29 seconds. Ang tanong ko sa kanya kanina, moderators, meron ba siyang mababasa na ang katoliko ay itutorture ang SDA? Sabi niya sa Biblia ang hawak niya mababasa daw sa Revelation 17.6. Ang follow-up ko, mababasa ba dyan o hindi? Eh, Ang sabi naman niya, iba naman sa sagot. ano mo yung okay. ano ko kasi categorical yun. Okay, meron tayong categorical kapatid na Warren. Meron kang na-consume na 6 6 seconds sa yung 1 minute. Meron ka pang 54. Categorical uh, una, brother uh, Warren, baka nais mong ipaulit natin ang tanong, baka hindi mo nakuha yung tanong ni brother uh, uh, Jando? Okay. Ulitin ko ang tanong. Ulitin, ulitin ko ang tanong. Ginamit mo okay, Revelation 17:6. To... Oh, ginamit mo dyan Revelation 17:6. Mabasa ba sa Biblia yan sa Revelation chapter 17 verse 6 na ito torture ng mga Catholic Church ang Seventh-day Adventist Church? Oo o hindi? Okay. Ang um, sando, oo. Dahil ang aking mabasa dito, karamihan si ito eh. Uh, sabi dito, una ng prosecute, an uh, an and, and woman ranking with the blood of the saints, refers to the empires and their four religions, which persecuted Israel during Old Testament times. Actually, up to the time of Christ. And with the blood of the martyrs of Jesus, points to the millions in the church age who give their, their lives for this cause of Christ. The Roman Empire began this persecution of Christians and was followed by the Catholic Church. So yung panahon ni Cusantino, mayroong nangyari itong persecution, sabi dito ha, Roman Empire sunod na nag-persecute yung Catholic Church. Ayun dito sa Biblia. Next question. Tanggap mo ba na walang, walang mababasa dyan na Seventh-day Adventist ang pinersecute ng Catholic Church? Ang sagot ito. Walang mabasa dito dahil, dahil nga ito ay isang uh, ula ni John de na nangyari sa history na yung, yung pinipersecute yung mga uh, Sabbath keepers. Walang si 20 at pero yung Sabbath Keepers, dahil nga sa panahon ng Cosentino, kanya pinatupad yung Sunday uh, Observance. Next question. Nabasa mo ba dyan na pinasikit Sabbath Keepers o ikaw lang nagdagdag? Okay. Ang sagot, mayroon tayong mabasa kapag doon tayo pupunta sa Roman uh, emperor na, na si Constantino na kanya ipinatupad yung Sunday Observance. Sandilo yun eh. Kaya sabi dito, sa naturang Biblia, persecute Roman Empire at at kasali na doon si uh, 16 Sixtin. Pangalawa, Ann was followed by the Catholic Church. Ayon dito, next question. Next question, saan mo nabasa na may pinersecute si Emperor Constantine dahil nagsabat keeping? Okay, ang sagot ito. Yung panahon ni Xantino na ginamit ko kanina na kanyang ipinatupad. Objection, moderator. Okay. Objection, go ahead. Ang tanong ko sa time? kanya Sige, ang tanong doon. ko sa kanya, ang tanong ko sa kanya saan niya nabasa? Hindi ko nahingi yung katwiran niya. Saan niya nabasa? I Ay, mean, ibig sabihin pangalan ng aklat, anong pahinat nung sinabi sa aklat na may pinersecute si Constantino dahil nagsabat ng Saturday. Okay, objection time natin, 4 minutes and 22 seconds. Kapatid na Warren, magbigay ka ng aklat kung saan mo nabasa yung standard references yung uh, hinahanap ni kapatid na uh, dyan Yes, muna Ito nga, binasa ko, Roman Empire. So si Cosantino kasali na doon dahil isa yung Roman, uh, Roman Emperor. Egan Emperor. Kasali na doon, kaya yung sa panahon ni Cosantino, kaniyang ipinatupad yung sandilo ayon sa aking binasa kanina na blue laws, kaya nangyari talagang persecution. Ayon sa Biblia, Revelation 17.6. Next question. Okay, next question. Balitan ko na lang. Ginamit mo ang Daniel 7.25. Tama ba o mali? Okay. Ang sagot wala kong ginamit na 7.25. Ang aking binanggit dahil dahil binanggit mo yon ang Daniel at Revelation, wala akong binanggit doon na 725. Pero kapag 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 uh, uh, kapag sa yonan na mo na akin sagutin 'yan, di akin sagutin. Okay, hindi mo binanggit mo kanina na change time and loss. Saang talata mababasa 'yon na nag-change time and loss? Next. Tama 'yan. Okay. So, atin niya mabasa sa Daniel 725. Pero tandaan natin, 'yung ating paksa ngayon, Sandilo, ha? Okay, next question. Okay, next question. Tanggap mo ba yung ginamit mong Daniel 725 at tinutukoy doon ay yung little horn at ang horn ay tumutukoy sa hari? Tama o mali? Okay, hindi ako sangayon na tumutukoy sa uh, hari. Yung little horns, paniwala ng adventista, tumutukoy yun sa papado. Sa po, pero hindi yung ating paksa ngayon eh. Dahil ang ating paksa ngayon, tungkol sa sandilo kung mangyari ba o hindi. Next question. Next question, kung mabasa sakali na ang tinutukoy na sungay ay hari, tatanggapin mong hindi mo alam yon. Okay, ang aking sagot, ari man yung hindi, yung little ah. horns, paniwala ng Adventista, ay tumutukoy yon sa papado o sa po. Pero hindi yung ating paksa. Ang ating paksa ngayon, tungkol lang sa San Delo, matutupad ba o hindi? next question. Okay, next question. Tanggap mo ba na ang ang tinutukoy dyan na Little Horn ay hari na lilitaw at magtutumba ng tatlo pang naunap sa kanya? Okay. Uh, objection moderator kapag aking sinabi. <laughs> yes, objection ngayon, time. Paksa eh. Ang ating paksa ngayon moderator at tungkol lamang sa Sandilo at Katbartundi. Ah, counter objection? Uh, yes, go ahead. Bro Jando. Unko. Ang counter-objection ko, moderator, is ginamit niya yan as reference sa kanyang pagpapatunay sa kanyang paksa. Kaya pwede ko lang i-cross-examine. Correct. Ah, okay. Correct, correct. So, moderator's time, uh, objection time, 2 minutes and 5 seconds. Narinig ko rin yan, brother Warren, no? Uh, ginamit mo rin yan talata na yan as reference, no? So, brother Warren, uh, paulit na lang natin yung tanong para mas malinaw. Uh, tatakbo ang oras kapag magsagot ka na, brother Warren. Brother Jando, oh. uh, ulitin ang tanong. Okay. Kinatanggap mo ba na ang horn dyan ay hari na magtutumba pa ng tatlong haring na una pa sa kanya? Oo o hindi? Okay. Oo po. Saka ayun po ako, mga hari uh, papado dahil yung pop nyo po ay hari talaga yan eh. At talagang uh, nangyari yan na mayroon tatlong tatlong uh, uh, horn na uh, kanyang tino niyang tinumba ayon sa Daniel 7, whole chapter. Next question. Sino tatlong hari na pinatumba ng hari na ito? Okay. Kapag aking sagutin ito, talagang <laughs> lalayo na talaga talaga sa paksa ngayon eh. Ang ating Objection, ngayon... moderator. Okay, objection. Go ahead. Ang tanong ko, moderator, ay pasok sa kanyang ginamit na reference. So, hindi ito pag-iwas. Okay, moderator's time. Uh, bro Jando, uh, i-reconstruct na lang natin yung uh, yung ano natin, yung tanong natin kasi tungkol na talaga to sa tumba. So pwede nating i-connect 'yan sa uh, topic natin na no? uh, tungkol sa nas uh, National Sunday Law. Pero meron na lang tayong 1 minute and 30 seconds. So reconstruct mo na lang 'yan Brother Jando at saka last two, kasama na 'yan sa last two questions kapatid na Jando. Okay, next question. Yung paglagay ng Sunday Law doon sa New Jersey, yun ba ay impose ng gobyerno o impose ng mga tao? Okay, ang sagot, impose po yan ng gobyerno dahil kapag tao lang, eh bakit sa ibang bansa, eh, eh aristuhin ka? So kapag tao lang, eh wala yung ano, wala iyang, uh, balyo pero pag gobyerno talaga, uh, delikado talaga. Next question. Na, narinig mo ba ang binasa ko kanina na ang sandiloy in-impose ng mga tao dahil pag-request ng day off? Day off request? Narinig mo yung kanina o hindi mo narinig? Narinig ko yon pero hindi ko yon tinanggap dahil hindi ko po yun nakita. Sabi mo nga baka eh. Kapag ang, ang gobyerno talaga ang, pag, ang magpatupad, kapag ayaw kang sunod, hindi ka sunod, talagang aristuin ka. Pero tao lang, ah, walang value yan. Next question. Okay. So denata okay. mo ba kasi no so, uh, moder okay. Moderator's time? Uh, brother Jando, uh nagsabi na ako ng na to ano <laughs> to pero meron pang masyadong masyadong maikli lang ang mga sagot. So meron pang naiwang 35 seconds. So, ulitin na lang natin para hindi rin sayang. So ko na lang. Wait ko na lang ko na natin, bro. bro. Ah, uh, wave okay, na lang. So wave mo na lang. So maraming maraming salamat kapatid na dyan do. At dyan nagtatapos ang ating uh, uh cross-examination from negative to affirmative. Uh, relax ka muna dyan brother Jando Inom muna ng masarap na tubig dyan. At saka sa iyo rin brother uh, Visirel, ng Three Angels seventh Adventist Church. Shout out muna tayo kang brother uh, Eden Mahinay. Magandang gabi, Will win Abad Kabantog. Uh, okay, Sino pa itong bagong pasok sila? Agaton Ray Alfente, uh, Roderick Yaba. Maraming salamat sa inyong pagpasok. Shout out sa ating uh, uh, mga nandito na ngayon. Uh, sina Ma'am Mildred Tenieca uh, subirano So magandang gabi sa inyong lahat. Shout out pala sa ating mga kapatidians sa Pinya Plata Island Garden City of Samal, no? Sila Brothers at saka sa ating uh, laging nagsusubaybay dito sa punto por punto. Sila Ate Ami Panyo ng Island Garden City of Samal, Barangay Anunang. O nga pala, congratulations pala sa ating bagong Catholic Faith Defender uh, San Pedro Chapter new set of officers. Kang uh, na brother uh, John Jonah Matre uh bagong reelected as a fourth time uh, CFD chapter ng San Pedro Cathedral uh Davao City. So congratulations sa ating mga kapatid na mga Catholic Faith Defender dyan sa Davao City at peron silang uh, magbubukas ulit ang kanilang uh, uh, formation formation sa CFD dyan sa San Pedro tuwing uh Webes at taka, uh, Sabado 6:30 in the evening hanggang 9 PM. So no, so lahat ng mga taga-Davao City na nais uh, pumasok maging Catholic Faith Defender, uh, Thursday po at saka Saturday ng gabi 6:30 uh, to 9 PM po ang lecture ng Catholic Faith Defender dyan. Okay? So Brother Jando Alabano, meron uh, ready ka na Brother Jando sa yung second second stand? Yes, I'd na Pedro Roland. Okay, dahil ready ka na, Brother Jando, meron kang 15 minutes. Go ahead. Okay, mga kapuntos, ito, no, hindi ma yung aking pagtutol dito sa ating uh, kaibigan na si Warren Becerel, yun ay dahil sa marami siyang binanggit na unang-una, ang topic na ito na National Sandilo, hindi yung Sandilo na hindi yung turo nila. Ang tabi ito, yung National Sunday Law na nasa aklat ni John Marcosen na turo nila na ito torture down ng mga Katoliko ang mga Seventh-day Adventists. Ito yung ginagawa nilang panakot sa mga Katoliko na kakanvert nila na hindi kayo magsisisit na punta kayo rito dahil darating ang panahon na yung mga Katoliko na yan papatayin yung mga Seventh-day Adventists dahil daw sa pagsasabat keeping nila. Actually, meron silang ginawang pelikula niyan, The Final Battle. Ginawa nila pelikula kung saan isang paring katoliko kinulong, ha? inaresto, uh, hinatulan sa, sa korte dahil lamang pumabor pag sa pagsasabat keeping ng SDA. <laughs> Yan. Kaya e ako tinalakay, gusto kong ito ang itapik dahil Uh, hindi mangyayari ang ganitong uri ng National Sunday Law. Hindi mangyayari ito. Ngayon, eto ngayon. Ha? Uh, ipapakita ko sa si inyo yung uh, may sinabi siya na ano na uh, sinabi ko raw na hindi mangyayari. Hindi mangyayari. Tapos, meron siya pinakita na meron ang nangyari. Sinabi kong hindi mangyayari dahil may sinabi siya na mangyayari pa. Yung sinasabi niyang mangyayari pa, 'yun ang hindi mangyayari. Bakit? Unang-una, unang-una is meron tayong ecumenism. Ano ba 'yung ecumenism? Pagbibigay galang sa pananampalataya ng ibang relihiyon. 'Yun ang nasa atin. Halimbawa, kami magigip-unite, may unity naman ng Seventh-day Adventist eh. at ang um, uh, ang um, Catholic Church, may unity yun. Ha? May unity yun. O, hindi lang siguro alam ni Brother Warren Bissarell. May unity yun. But it doesn't mean na nag-Sunday keeping ang Seventh-day Adventist. Ang ibig sabihin nun, igagalang, igagalang ng Katoliko ang pananampalataya nila. Ha? Igagalang. Parang ganito ba? Yung Islam. Oh, salungat ang turo ng Islam sa turo ng Katoliko pero iginagalang dahil sa ecumenism iginagalang no O eto ha bakit walang hula sa Biblia na magaganap ang sinasabi ng mga SDA patungkol sa National Sunday law yung kanilang tu yung kanilang turo na ito torture daw hindi mangyayari yun bakit una hindi kailanman nawala sa Iglesia Katolika ang ecumenism kalain nyo Simula pa nung panahon ni Constantino hanggang ngayon, di same pa rin ang sandelo. Ha? Ah, closing of businesses lang. Ah, Mag-day off yung mga miyembro. Doon sa sinasabi niya mga lugar na may sandelo, may day off doon sa uh, mga businesses. Close ta ng businesses. Lahat ng business ng mga mga mall, mga mga tindahan, close lahat 'yon for day off. Ha? Ah, for day off. 'Yung e mga Seventy Adventists doon, nakakapagsimba pa rin ng sa wala namang ginagalo sa kanila kahit isa. Kaya e hindi mangyayari 'yon. Next. Second, oh, walang ebidensya ang isa kasi ng mga source kasi ng National Sunday Law. Ang National Sunday Law na kanilang turo, nag-originate lang 'yan, na nag-originate lang 'yan doon sa mga 70 Adventists kung sisilipin po natin, silipin po natin 'yung sinasabi po sa kanyang ginamit na Uh, reference, no? Yung sa National Sunday Law. Eto, ito, eto. Ito. Pakita ko sa si inyo, ha? Pakita ko sa si inyo yung sinasabi sa kanilang aklat. Uh, sa a sa, sa ebidensya. Ba't hindi ko makita ang chrome dito? Wait lang. Uh, cancel ko muna and then open ko. yan parang mito na. Ayan. Pakita ko sa si inyo, ha? Ayan, no? Oh. Ang sabi dyan, the idea, ha? The, this idea originated in the 19th century within Seventh day Adventism, which regards the Sabbath as Saturday. And some of the fringes of the SDA church have taken a handful of failed, bagsak, palpak, failed congregational bills and papal writings and inflated them into the trigger of the apocalypse. Oh 10 minutes last 10 uh, minutes. Oh. Okay. Ah nag uh, bagsak palpak, Oh, This is quite ironic, Oh, I ironic, ironic. Considering that you would think that opposition to blue laws might come from more secular groups yet infighting and schism aren't simply conjectural. Akalain nyo Yan pala ay nagsimula lang sa isip ng mga SDA, hmm, sa isip ng mga SDA, doon na nagsimula yung pag-iisip na yan. Kaya hindi yan nangyari noong panahon ni Constantino. Walang pinersecute. Si Constantino nagpersecute persecute Mali. Si Constantino na convert sa Christianity. Hindi niya ipipersecute ang Christian. Kaya nga delikado kapag SDA yung ginawa niyong source of reference eh. Iba yung sinasabi sa talaga nangyari. Ang nangyari, si Constantino was converted to Christianity. Unang naging membro ang nanay niya, si Santa Helena. Unang naging membro yon. Tapos sumunod naman si Constantino. Eh hindi niya ipipersecute ang Christian. Never. At ang Christian tinutukoy dito, hindi to san, sa mga Saturday keeper. Bakit? Panahon pa ni Bishop Ignatius of Antioch noong taong 107, eh, ang mga Christians was no longer observing the Sabbath but living in the accordance of the Lord's Day. Kaya walang reason na ipersecute niya ang Christian. Pangalawa, panahon pa noong panahon, panahon ni Constantino hanggang sa New Jersey ngayon, the same business lang ang close. Tindahan lang ang close. Bakit? impose yung mga tao ng ng rest dahil masyadong pressure, masyadong pressure lalo na sa so maliliit ang sahod na magtrabaho seven days. Kaya para malagyan ng ano ng day off all lahat na hindi apektado, hindi maapektuhan yung mga may-ari ng, ng mga businesses kasi kung sakali magpa-day off kami, eh yung kabilang kumpanya doon nakabukas, eh mas marami kita nila kasi sa amin. Kaya para mapatas, Close kami, close din sila. Ayun, Sunday law. Pero hindi, walang tinutorture. Eh, yung kanilang turo na may torture. panakot lang yun. Na? Panakot lang yun. Kumbaga, sinungalingan lang yun. Hindi mangyayari yun. Hindi ta mawawala sa katoliko ang ecumenism. Pag sinabi kay Minisem, tama, ang, ang, ang purpose niya is to unite with other religion. But it doesn't follow na ini namin. ini namin ng aming pananampalataya. oh, oh. kung sakali, granting and admitting, mag-unite lahat ng Christian. Hmm? magunite Mag-unite lahat ng Christian. Papayag ba ang Muslim? Sipin nyo nga. <laughs> ang Muslim, Friday ang kanilang pagsamba. Kung sakali lang, Grante ko na dumiti, magkikipag-unite ng seventh day Adventist sa mga Sunday Keepers. Papayag ba Muslim? Hindi ba payag yun? Tiyak magkaka-jihad yun. Kaya, <laughs> hindi talaga mangyari National Sunday Law. Kahit ang magkipag-unite ng seventh day Adventist sa ating sa Katoliko na maging Sunday Keeper din sila, hindi talaga mag-ano yan. Magkakagera ang Islam at ang Kristyanismo. Dahil hindi ba payag ang Islam na yung kanilang birnes na pagsamba gagawin mo ng linggo. <laughs> Kasi kapag sinabi ka national, national sa national, sa, ang nation? Amerika. Eh kung sa Amerika, sa Amerika lang yun. Hindi ka Pilipinas doon. <laughs> Nationally. Eh. Hindi naman internationally. Eh. Di ba? National. Tsaka yung ginamit niya, Daniel City 25, ang dami ko tinanong na SDA dyan, lahat pumalpak. No. Uh. Kaya, uh, doon sa ano sa, uh, kanilang paninindigan, wala talaga yon. Sabi niya, hindi agad lalabas ang sandelo. Eh, panahon pa ni Constantino, lumabas na nga eh. Pero wala yung lang kanilang sinasabi. Bakit? Panakot lang nila yun. No, hindi totoo yun. Next, grabe na raw yung sa hinaharap. Anong grabe? Stricto ngayon yung New Jersey ngayon eh. Very strict nga New Jersey. Sa kanila ang strictest. Tapos sabi niyo, grabe yung mangyayari sa hinaharap. Walang mangyayaring ganun sa hinaharap. Oh, sabi niya, darating daw ang panahon na mag-unite daw ang church and state. Hindi. <laughs> Nagdeklara na ang katoliko na separation of church and state. di na mag mag-unite yan. <laughs> di na pwede mag-unite yan. Kaya nga, lagi kinakalaban minsan ng, ng simbahan yung, yung estado eh. Oh, may, de may declaration estado. o oh, oo. Oh. Tapos uh, dinadahan-dahan daw kala eh, mo simula pa nung 325 AD hanggang ngayon wala pang pagbabago nangyari sa Sandelo. Ganun pa rin. Last 5 minutes. Business? Last 5 minutes. Oh. Business pa rin. Wala pa akong narinig pinatay dahil sa Sandelo. eh. La. At kung meron mang kinulong, kaya sabi niya meron daw kinulong dahil pilit nagtrabaho. Hindi dahil nagsabat. Hindi dahil nag siya ng ibang araw, kundi pilit siyang nagtrabaho. Iba yun. Sa turo ng SDA, yung sa kanila, kung panoorin nyo yung pelikulan The Final Battle, ah The Final Battle na pelikulan nila, panoorin mo, pati sa grocery, nalaman ng isang kahera na sabat keeper ka pala, abat pinutbol. O, mo ha, pinutbol nagpuntahan doon sa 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 kagubatan yung mga tao kasi yung kanilang mga bahay niransak. Niransak ni yung mga bahay nila ng mga katoliko tapos takbuhan yung mga SDA doon sa ano sa kagubatan hinabol pa ng mga ano ng mga katoliko may dala K9 na aso para hanapin yung mga sa, mga Saturday mga SDA doon kalain niyo magyayari yon <laughs> unang-una hindi sirado ang utak ng ating mga santo papa. Ha? Tingnan nyo, ano nangyari oh. Kinaibigan o oh, oh, kinaibigan ng papa yung mga Amazona. And dahil doon sa Pachamama, 'di ba, nagkagulo-gulo. Oh, marami yung mga tumutol kasi ano, nakipag-ecumenism yung papa natin doon sa mga Amazona. Oh, lain nyo. Oh, ano? May pinersecute ba? Yung mga hindi sumama, pinersecute ba? Hindi. Walang gano'n. Dahil, irerespeto ng katoliko ang ah, pananabalatay ng iba. Yan ang ecumenism. Simula pa noong una, 325 AD, panahon sa Council of Nicaea, na uh, buhay pa si Constantine nun. sa uh, Council of Nicaea, hanggang ngayon, walang pagbabagong nangyari. Yung mga kaya nga paranoid eh sinabi daw paranoid bakit dinagdagan eh Binagda may, may dinagdag pa siya sinabi niya no Doon daw sa binasa daw niya si Constant yung Roman Empire persecute ang Christian Dinabi ba naman si Constantino kasi Roman Empire <laughs> Paano dadamdam si Constantino doon Si Constantino nga ang nagpatigil ng Roman persecution Tawag dami mo si Constantino dahil <laughs> Roman Empire, nagdagdag ka na ng idea. Yun ang mahirap doon kapag dinagdagan mula naman sinabi doon. Totoo, pinrasecute ng Roman Empire ang Christian. Pero pagdating ni Constantino, tigil lahat ng persecution. <laughs> oh, dahil siya ginawa niyang... Last oh, two da, minutes. Two minutes. Oh, dahil ginawa niyang state religion ang Catholicism sa Roma. Kaya tigil lahat ng mga persecution. Yan nga sinasabi doon sa sa, sa ano eh, sa World History by O'Brien eh. Sabi doon, the principal reason with the Roman state Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government, Roman government, ha? Roman Empire, the Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. Yung Catholic pala noong una, pinipesigot pala yun ng Roman Empire. Ang Roman Catholic Church, pinipersecute ng Roman Empire. Pagdating ni Constantino, tigil lahat ng persecution. Tapos nakabasa siya, Roman Empire, persecuting the Christian. Ah, Roman Empire, kasama na si Constantino doon kasi Roman Empire siya. <laughs> tatawa ako doon. to, oh, Tatawa ako doon. Tapos, ang Christian na pinersecute, pag sinabing Christian, automatic yung isip niya, sabat keeper ka <laughs> Hindi yeah, ang katilang lungkos siya eh. Mababasa ba diyan? Sabi niya, mababasa daw. Revelation 17.6. Binersecute ang mga Christian. Hindi sabat keeper yan. <laughs> Bakit? Ha? Yung mga pinersecute ng mga Catholic, kaya nga meron kami, ano eh, meron kami uh, celebration sa mga, ng mga martyrs na wala ang SDA. Meron kami sa All Saints Day namin kasama doon yung mga pinasikit ng mga martyrs, pinakain sa Leon, ano. But wala sa walang ng celebration ng SDA. dahil well, bisa kanila yun sa atin yun. Eh yung kanilang sinasabi na National Sunday law na papatay doon ng Katoliko ang SDA, panakot lang yun. <laughs> yon maraming salamat, Brother Roland. Yun na lang po. Okay, so 10 seconds. I-wave mo, Brother Jendo. Yes. Okay, dahil nag-wave ka na, maraming salamat kapatid brother jando ng Team Maria Catholic Faith Defender sa iyong uh, 15 minutes uh, rebuttal time. Shout out muna sa ating mga kapatid dito sa Purok kamatuuran, Ang kamatuuran nga na ay Purok, di mo maulanan banda, kaya na may Purok. Uh, brother uh, uh, Vinsala Inai, Sister Susan patenyo Quebe, Angelo Vicente. Ah, oh, main mayong gabi eh, Padre Father uh, Reverend Father Eberhard kehilong Ah, uh, good evening, Pads. Ah, uh, Brother Cirilo Castro. Ah, uh, relax lang sa imong argumento, uh, yun, Pads. Ah, relax lang gyud, Pads. Richard Desierto Jr. Ah, uh, Elmo Muel. Ah, uh, nalingaw kog basa sa imong fan, Pads. Na, na, lalo ako sa mga uh, comment mo, no? uh, okay. Uh, Richard Desierto Jr. Sino po ito nandito? Corret Rams. Uh, brother Cirilo Castro. Uh, okay, sino pa? So, yun lang yata. No, ja, brother uh, Junsel Alboro. Marvin Guanson Villarin. Elmo Muel. Magandang uh, maraming salamat uh, sa inyong uh, pagsubaybay paki share po at saka paki-like no so yung hindi pa nakapag-share diyan mag-share na kayo okay so brother uh, uh bra brother uh, Warren handa ka na sa yung uh, 10 minutes na cross examination yes muliito handa na okay dahil handa ka na brother Warren uh, okay uh, and ko Tamura wala bang shout out diyan bro yes meron na Okay. <laughs> Sister Ann, nakapahabol pa. Brother Warren, 10 minutes na yung cross-examination. Kapag handa ka na, maaari ka nang magdanong. Go Okay. Uh, unang punto sa mong uh, uh, dyan do. Sa pagsa natin ang uh, tungkol sa sandino. Anong mangyayari or hindi mangyayari? Sagot ang National Sunday Law na sinasabi ng SDA na papatay ng Katoliko ang SDA, hindi mangyayari yon. Next question. Objection. Okay, objection. Go ahead. Ang aking anong is category ko. Mangyayari, mangyayari ba ang Sunday Law? Mangyayari o hindi? Yan lang ang aking. Okay, objection time, 9 minutes and 25 seconds. Uh, Brother uh, Warren, ang sagot niya ay hindi mangyayari. Pero meron pa siyang uh, 45 seconds to complete his one minute. Uh, baka hindi mo hindi mo narinig. Brother Jando, kumplituhin ang iyong one minute. Go ahead, baka hindi mo Sinab narinig. Sinabi ko, hindi mangyayari ang sinasabi ng SDA, National Sunday Law, na papatayin ng mga Katoliko ang SDA. Hindi mangyayari yon. Okay. Next question. Sabi mo hindi uh, sabi mo hindi mangyayari. Yung bang sandilo na pinakita mo at niliwanag mo mangyayari sa iyo, yon. Bansa, yun at ba yung... isang dito din? Tama o okay. hindi? Yung ipinakita ko na, na, hindi sandilo, hindi sinasabi ng SDA na papatayin ng katoliko ang SDA. Yan hindi ah, mangyayari yung sinasabi nyo. Next question. Yes, ang tanong ko mo is ano to, uh, oh. Objeksyon nito. Yung bang sandilo na nangyari sa ibang bansa na pinakita mo at pinaliwanag mo, yun ba ay sandilo? Tama o hindi? Okay. 8 uh -huh. minutes and 50 seconds ang objection time. Bro, Jando, yung sandilo na nangyari sa ibang bansa, yun ang punto niya, brother Jando. Uh, yung sandilo na nangyari ngayon sa ibang bansa. Tama ba Kapatid daw rin? Yes, Md. Rector. Uh, tama okay. ba yun? Sandilo ba yun o hindi? Tama ba o hindi? Okay. san Yes, Sandilo yon pero hindi yun ang Sandilo na tinuturo ninyong papatayin ng katoliko ang, ang SDA. Dahil doon sa mga lugar na yun, walang SDA na pinatayang katoliko doon. Next question. Okay. Dahil sabi mo, Sandilo pala yung sa ibang kansa, sa ngayon ka na itong sandilo na ating paksa ngayon nangyari pala sa ating panahon ngayon. Tama o hindi? Hindi ako sang ayon. Sinabi mo kanina mangyayari pa yung sinabi yung papatayin ng Katoliko ang mga mga SDA. Sinabi mo yan kanina mangyayari pa kaya hindi yon ang sandilo na nangyayari ngayon. Next question. Sabi mo nangyari na mas ibang bansa yung sandilo. Ayun ka. Ang tanong ko ito, sang ayon ka ba sa puso natin? na nangyari na ang sandilo kahit meron pa sa hinaharap sang ayon ka ba na ayon nangyari na sa so, sang ayon kami hindi ako sang ayon kasi sabi mo mangyayari pa ikaw sa, sa bibig mo mismo nang galing kahit i-replay mo pa yung record na to sa bibig mo mismo nang galing sabi mo mangyayari pa kaya hindi ako sumasang ayon na yan ang sandilo na sinasabi nyo na papatayin ng katoliko ang SDA next question next question dahil ang ating paksa, ang sanglilo mangyari ba o hindi? Yan ang ating paksa. -ta. Ang tanong ito, sangayon ka ba na may sanglilo na ngayon na nangyari? Sangayon ka ba o hindi? Ang paksa natin, hindi ako sumasangayon, Brother Warren, kasi ang paksa natin, yung Sunday na law na, sinasabi mong mangyayari pa, napapatayin ng katoliko ang SDA. Ba't hindi mo kagatin yon napapatayin ng katoliko ang SDA? Ba't hindi mo tingin yung question yan? Yan ang question mo, mangyayari ba yan? Objection, Next. Objection, okay, doctor. objection. Go ahead. Sa aming paksa, moderator, walang nakalagay na ang Sunday Law ay yung mga sda ipapatayin ng katoliko. Walang nakalagay sa aming paksa. Ang paksa namin... Objection, okay, moderator. Sandali, sandali. sandali bro. Dando. Go ahead, Brother Warren. Yes, ang aming kasing uh, uh, paksa at at nakalagay naman dyan sa ating live streaming na ang sandilo ba mangyari ba o hindi? Yan ang ating paksa. At wala nakalagay na papatayin yung SDI ng Katoliko. Okay. Yan yung objection natin? Yes, moderator. Okay. Bro, brother Jendo? Uh, ang counter-objection ko, moderator, ang sinasabi sa kanilang aklat na National Sunday Law, papatayin talaga ang SDA. Kaya yung paksa namin, batay yun sa kanilang aklat na National Sunday Law by John A. Marcosen. Yun, nakabatay oh. ang paksa namin. Kaya yun ang sinadya ko sa kanya. Huwag siyang tumaka sa aklat nila. Tumataka siya sa aklat nila at lumilipat sa Sunday Law na hindi naman sinasabi ng aklat nila. At hindi ko pa napansin, tinanong niya ako na meron bang, di ba totoo, na merong SDA na pinatay ang katoliko? Ba't di siya kumakagat doon? Iyon ang sinasabi sa aklat nila. Kaya yun ang okay. topic namin, moderator. Lumili okay. Pa siya sa Sunday Law na hindi based sa aklat nilang National Sunday Law by John Marcosen. Okay, moderator's time, uh, objection time natin mga kapatid is 6 minutes and 50 seconds. Meron pa tayong 19 seconds uh, kapatid uh, na Jando na naiwan sa yung oras sa pagsagot. Uh, brother uh, Warren, yung yung katanungan mo ay uh, tungkol sa Sunday law. Uh, ulitin na lang natin yung tanong uh, brother uh, Warren. Kasi ang paksa talaga natin ngayon is mangyayari ba talaga ang Sunday National hmm. Sunday Law. Okay? Hmm. So uh, ang point lang natin dito is ang religious debate ito kaya yung National Sunday Law is about a religious uh, related sa religious event ha. So basta ang paksa natin mangyayari ba ang National Sunday Law? Brother Warren, meron pa siyang another, uh, meron pang naiwag 19 seconds si Brother Jando. Ulitin mo ang tanong. Okay. Dahil uh, dahil binasa mo dito yung paksa na mangyari ba yung Sandy Law o hindi ba o mangyari. Yan ang ating paksa. Tanong ko, Brother Jando. Narinig mo naman. Nangyari na ba ang Sandy Law? So ayos itong paksa. Nangyari na ba sa ibang bansa? Hindi. Uh, nangyari na o wala pa? Wala pang nangyari dahil wala akong record na nabasa na may SDA na pinatay ang katoliko doon ng dahil sa Sandelo. Ang sabi ng aklat ninyo, ganito, uh, Even amid persecution from those who merely claim to be Christian, but like a pilot will compromise, go along with the crowd, And end up with the mark of the beast. The mark won't officially be received until it's enforced by the two-horned beast of Revelation 13. Papatayin talaga. Walang nangyari na may pinatay na SDA doon ng mga katoliko. Kaya hindi pa nangyayari. Mag-focus ka sa sinasabi ng okay, aklat time. nyo. Next, Next. question. Next question. Nabulaanan mo ba yung sinabi mo kanina na may mga bansa na nagpatupad ng stand-in law? mo ba yun? Oo, hindi. Ang pinabubulaanan ko, yung sinasabi mo na ang sandilo sa paksa natin, yung nang nangyayari doon dahil wala pang record na may SDA na pinatay ang katoliko doon. Next question. Next question. Sangayon ka ba, ating ulitin, sangayon ka ba na ang ating paksa sandilo at ito ay nangyari sa ibang bansa dahil binanggit mo yung mga pangalan ng ibang bansa. Sangayon ka ba na ito ay nangyari? Ngayon hindi ka, ako sumasangayon. sumasang-ayon. Hindi ako sumasang-ayon ang Sunday law na paksa natin yung nasa aklat niyo na papatayin ng mga Katoliko ang SDA at hindi yung kailanman nangyari sa ibang bansa. Next question. Okay, next question. Sangayon ngayon ka ba na yung Sunday na tinutukoy sa aklat at ng at yung ginamit mo sa ngayon ka pa na yan ay nasa hinaharap. Sangayon ka o hindi? Hindi ako sumasangayon na yan ay mangyayari sa hinaharap dahil yan ay pawang kasinungalingan lamang. Next question. Ang tanong, sangayon ka ba sa naturong aklat na yan ay mangyayari sa hinaharap? Sangayon ka ba o hindi? Hindi ako sumasang-ayon sa sinasabi ng aklat ninyo. Based sa aklat niyo mangyayari daw pero tinututulan ko na mangyayari kaya hindi ako sumasang-ayon sa sinasabi ng aklat niyo na darating ang araw na papatay ng mga Katoliko ang SDA. Next question. Next question. Uh, galina, uh ginamit mo yung uh, Saint Ignacio sa taong 1, 107 AD no? dahil na uh, talaga binanggit mo yun. bang 107 AD? Kasama pa ba, ba yun sa first century? Kasama o hindi? Kas, uh, hindi na siya kasama pero ang sinasabi doon brother Warren na hindi na wala nang nagsasabat na Christian kaya hindi totoo na sa panahon ni Emperor Constantino may pinersecute siyang mga sabat keeper ko no next question Next question. sang ayon ka ba sa 1st century, sa taong 33 to 100, ayon siyong aklat na yan ay 1st uh, century. sang ayon ka ba na yung mga Christian sa 1st century ay nangili ng sabat o sa sang ayon ka o hindi? Hindi ako sumasang ayon. Dahil sabi sa aklat niyo mismo, the church gradually divorced to Judaism. No, oh, nasa aklat nyo 'yan, Fundamental De Catholic Belief, page 177, uh 179. Oh, nandoon sinasabi doon na ang church was uh, nakikipag-divorce sa Israel. Kaya hindi ako sumasangayon ayon sa iyo. Next uh, 179. Oh, okay, next question. Sabi mo kanina na 'yung mga Muslim o Islam hindi makipag-unite. Alam mo ba na sa na may mga bansang Islam ng uh, alam mo ba na may mga bansa ngayon ng Islam o Muslim na mayroon silang ipatupad na doon na Sunday as uh, yung race kanilang bansa? Alam mo ba yun hindi? Hindi ko alam yon. Ang alam ko lang, hindi papayag ang Muslim na matupad na sinasabi yung National Sunday Law para baguhin yung kanilang pagsamba. Kaya hindi mangyayari yon. Next question. So, ibig sabihin, hindi mo pa alam na may mga bansang Islam na nagpatupad na ng Sunday sa itong bansa na ito ay patabilang na sa kanilang rest. Hindi lang sa turi. Alam mo ba, hindi? Hindi. Hindi ako sumasang. Hindi ko alam yan dahil ang alam ko ang pahinga nila is biyernes. Sa, sa Islam, mandatory ang pagsamba. Kaya sa kanila, pag biyernes, relax talaga sila. Next question. Next question sa sabi mo na sandilo ay hindi hindi matutupad yung yung mga SDA ay kapatayin ang tanong ito yun bang nangyari sa ibang bansa na uh, inaaristo mga hindi tumutupad o hindi sumusunod sa araw ng uh, Sunday sino ba ang nag nag-aristo nag ang simbahan o ang gobyerno ang gobyerno ang nag ulit, sabi mo, nagtrabaho pa rin sila pero ang premise mo kasi hindi sabi mo hindi totoo na ang LSD papatayin. Yung kinulong hindi pinatay ng LSD yon. Kaya sana abugutin mo yung tanong mo, iba premise, iba ang karugtong. Next. <laughs> okay, moderator's time. Ah, uh, one minute and uh, 20 seconds kapatid na Warren. Dalawang tanong na lang ang pwede nating ibigay. Okay. Go ahead kapatid na Warren. Sabi mo um, ang ang SDA ay papatayin ng Katoliko. sang ayon ka ba sa Biblia na binasa ko, Revelation 17 verse 6, na may mga may mga pagkakit noon at isa sa mga nag-persecute noon, hindi lang yung Roman Empire, kasama na yung Catholic Church. Sangayon ka ba sa Biblia nga at binasa o hindi? Hindi ako sumasangayon sa unawa mo. Ang sinabi sa ang hawak mo, ang Roman Empire pinipersecute ang Christianity at yung Roman Empire na yun ang nakipag-isa sa Catholic Church. Yung sinasabi sa aklat mo. Walang sinasabi, ulang sinasabi dyan na mga SDA pinipersecute ng Katoliko. Di wala pa namang SDA ng panahon yan. Next question. <laughs> last question? Okay, last question. Ano, ano sa Tagalog ito? Okay. Ito ang tanong ha. Ano ito sa Tagalog? Ah, uh, Roman Empire began the persecutions of Christians and was followed by the Catholic Church. Ano ito sa Tagalog? Ito, ang Tagalog niyan, ang Roman Empire ang nag sa mga Christian at naging Katoliko. Yon ang sinasabi ng Pabasahin mo. Next question. Okay, that is uh, enough mga kapatid na uh, mga debaters. That's the Last two questions na lang tayo. At yun ay pangalawang question uh, katanungan na. Maraming salamat, uh, Brother uh, Jando Alabado, sa iyong mga maiinit na sagot galing sa maiinit na katanungan uh, from Three Angels Seventy Adventist na si Brother Warren Becerrel ng uh, SDA Evangelizer. So Uh, at dito natatapos ang ating second stand mga kapatid. So bago bago ko kayo bigyan sa inyong mga five minutes na conclusion, shout out muna sa ating uh, mga kapatid natin nandito sa Punto por Punto. Watching from Caloocan City, brother, pa shout out naman po sa lugar ko. Uh, okay, Ligao City Albay, thank you po sa so shout out sa taga Albay, fra Alexander De Benigrasia. Okay, so shout out sa taga Gandian, Catholic, Jay Carino. Uh, God bless, uh, okay, God bless ibadang Alan Ababen. Okay, uh, Chilang lang tayo, Darrel Billiones. Crisildo Bring uh, Bringkes, magandang gabi po mga kapuntos. Okay, sino pa? Wilwin Abad Kabantog. Okay, magandang gabi. Okay, Eden Mahinay. Aw, oh, so magandang gabi. So, okay, so punta tayo sa ating uh, sa ating YouTube channel pa shout out uh, Ray, uh, Relay Charlie Alayon, Anko True lies. Okay, Jan Borbon, Rodrigo Morales. Uh Alicia Gamatan, Eduardo TV. So maraming salamat. Uh, okay, so sino pa flower girl? Maraming salamat Ralhet Ignacio. Joel Bagyo Crisuan. Ananyas Ridila, Okay, so May Mermay. Jose Lubas. Okay, maraming salamat mga kapatid sa inyong mga pagsuporta sa programang ito. Okay, so time check, 10.38. So proceed na tayo sa ating 5 minutes na conclusion. Ang mauuna magbigay ng kanyang final stand uh, within 5 minutes, ang Team Maria from the Catholic Faith Defender, Brother Jando Alabado. Go ahead kapatid na Jando. Okay, natatawa ako sa ano niya, sa Stanley Warren. Eh, tumatakbo siya sa Sunday law na hindi batay sa ano nila sa aklat nila. <laughs> Yung aklat nilang Sunday Law, National Sunday Law, papatayin ng mga Katoliko ang mga SDA. Ipipersecute sila. Yun ang sinasabi sa kanilang babasa uh, babasahin dito. Tataka ako, bakit siya takbo na takbo doon sa ibang bansa? Eh hindi naman yun ang sinasabi sa kanilang aklat wala pa pang pinatay na SD ang katoliko doon dahil lang sa pagsasabat ng Saturday oh natawa ako pati ba naman unawa niya sa aklat niya na ano na yung ano daw uh, pin, pinutol niya yun eh pinutol niya yun kung kung, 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 kung review niyo yung pagkabasa niya pinutol niya yun at pinalitaw niya na sumunod uh, sumunod ang katoliko na i-torture ang mga Christian Paano i-torture ng katoliko kasi niya ang Christian katolik yun Yan nga sinasabi sa Merriam Webster's Elementary Dictionary sa page 79 Catholic Church a member of the Christian Church tracing its history back to the apostles oh yan sinasabi sa Merriam Webster's Elementary Elementary Dictionary, ha? Baka lilipad naman ito ng ibang Merriam-Webster. Merriam-Webster's Elementary Dictionary, copyright 1994, page 79. Ano ang sinasabi doon? Eto, pakita ko sa inyo. Um Catholic, a member of a Christian church tracing its history back to the apostles, a member of the Roman Catholic Church. Ngayon, ibe-persecute, sumunod daw sa kanyang unawa, sa kanyang unawa, sumunod daw yung yung aklat niya, aklat protestante 'yon. Hm? Salin na protestante, protestante siya, gawin siya na protestante, referensya siya laban sa akin. Ah, <laughs> uh, oh, ngayon ang Katoliko daw ang siyang sumunod sa Roman Empire na mag-persecute sa Christian. Yun ang kanyang unawa. Tatawa ako doon. <laughs> ang katolikong nga pinersecute eh. Kaya nga sinasabi doon sa isang history, uh, the, the principal reason when the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. O, oh, ang Catholic Church pa nga ang persecute ng Roman Empire. Tapos sasabihin niya, sumunod daw ang Roman Catholic sa Roman Empire na i-persecute ang Christian. Natatawa ko doon. <laughs> At saka napansin nyo ha, napansin ninyo. Hindi ko napansin na tinindigan niya ang sinasabi ng kanilang aklat. Ha? Simula pa kanina, hindi ko napansin na tinindigan niya ang sinasabi ng kanilang aklat. Napapatayin ng mga katoliko, ng mga Sunday keeper, ng mga Sabbath keeper, ng mga SDA. Hindi niya tinindigan yon. Natapos na lang ang paksa, hindi siya nagtanong tungkol doon. Ano ginawa niya? Lumipad sa ibang sandelo. Para lang ganito. Eto, may cellphone dito. May cellphone ako. Tapos doon naman, may isa pang cellphone. Oh, ibig e, sabihin ba, dahil cellphone to, uh, cellphone din ito, ibig sabihin ba, uh, pareho lang sila na ano na dahil pareho lang cellphone, pareho lang sila na ano na ng laman? Hindi. <laughs> Tatawa mo kay Warren. Ang Sandelo na tinatakbuhan niya, hindi yung Sandelo na sinasabi ni John Marcosen. Ang tinatakbuhan niyang sandelo, yun ang sandelo na hindi sinasabi ng kanilang aklat na panakot sa mga katolikong naka-convert naka nila. Yung kanila kasi yung kasi kanila eh. Alam nyo, pumirma na si Pope John Paul II. O oh, panahon pa SDA pa ako, pumirma na daw si Pope John Paul II ng batas na i-implement na ang National Sunday Law. Aba. Nang wala si Pope John Paul II, pumalit naman si Pope Benedict XVI. Hindi na ako SDA nun. Pero may nakaharap akong SDA na sinabi ng SDA, Pumirma na Brad si Pope Benedict XVI. Kaya sinabi ko sa kanya, pumirma na naman. Asa na mo yung pirma ni Pope John Paul II? Binasura ba yon? Oh. Tapos ngayon, Pope Francis na sa Cebu naman, nakatunggali ko SDA. Pumirma na daw si Pope Francis na i-implement ng National Sunday Abo, ah, tatlong Pope ang pumirma. <laughs> panakot lang kasi nila 'yan sa kanilang mga ano mga yung mga katoliko na ka convert nila. panakot nila 'yan para ang katoliko na, na lumipad sa kanila hindi magsisi nasa tunay ni iglesia ako bakit pinosusukita kita eh oh yun okay, sa kanila time. panakot lang yun mga katoliko wag kayo maniwala don okay, <laughs> kaya ako pinili ang paksa na ito wala sabi mo lang kung ilang minuto na time sabihin, na bro time na bro oh, uh, <laughs> okay time na Okay, hindi ko marinig si Roland Fires. Okay. okay no? So, eh okay. uh, ito, uh, naka-on pala yung speaker, hindi ko marinig. Okay. Eh uh, ito, uh, panakot ng nila 'yan sa kanilang magiging membro. Panakot bro, na lang nila na, 'yan. Ha? Huh? Okay, time na, time. Time, okay, time, time na, time. Na, time. Huh? Thank you. Ah, okay. Okay. Maraming <laughs> Maraming salamat uh, brother uh, Jando Alabado sa yung final stand from Team Maria Catholic Faith Defender. Okay, shout out sa ating uh, kay Father Eberhard Kahilog. The argument presented is incoherent, hypothetical, speculative, and accusive. Maraming salamat sa iyong komento, uh, Father uh, Everhard. Eberhard. Okay, from final stand po ng affirmative ngayong gabi, from three, uh, seven day Adventist, three angels, Brother uh, Warren Biserel ng East day Evangelizer. Kapatid na Warren,

Okay, sige, saksak -sak mo muna yan kapatid na Warren. Okay. Shout out kang uh, sa ating Three Angels din diyan sa Hong Kong, sila Ma'am Susan Patinyo Quebe, and Hani Ladringan, si ma si Ma'am uh, Christina Cristina Oclida. Uh, maraming salamat at ingat kayo diyan. Uh, Sister uh, Angie Patens, no? Uh, good evening din sa Okay, so ready na bro Warren? Yes, moderator. Okay, dahil ready ka na, i-restart natin yung time mo sa 5 minutes. Go ahead, kapatid na Warren. Okay, uh, okay maraming salamat, uh, moderator, at sa ating kaibigan na si Bradjando Labado Dolabado at sa mga nagsubaybay ngayon sa ating live streaming, sa ating talagayan. Ginamit ko ang Revelation 17 verse 6 at ito ang nakalagay. At sabi niya, pinutol ko umano. At sabi niya, yung, yung nagiging Christian umano, yung katuliko, mali. Bakit ito? And I saw the woman drunk in wind of blood of the saints. Pinatay talaga eh. Kaya yung babae dito ay nalasing sa mga sa dugo ng mga banal. Dahil pine, persecute ito eh. Who wins to the millions in the church age who give their lives for the cause of Christ? The Roman Empire began this persecution. Sino yung nagsimula? Roman Empire. Pangalawa. Ha? Huh? and was followed by the Catholic Church. Sinundan ng Iglesia Katolika. At inaamin talaga yan. Kaya nga, ginamit ko ito dahil yung mga Roman Empire ay kanilang gipersecute yung mga Christians. At yung Iglesia Katoliko o Katolika, gipersecute din nila yung Christian. E ano ang sabi sa aklat ninyo? Popes and the Papacy sa pahina one uh, sa pahina ninety na dito inaamin talaga mga kapatid, sa taong dos mil o 2000, ng, ha, nang inaamin ni uh, ni Pap John Paul Dasikan inaamin mga kapatid at humingi siya ng tawad sa nagiging sa mga kasalanan ng simbahang katolika sa taon As part of the Jubilee Year 2000 celebration, Pope John II publicly asked God for forgiveness and for and forgive those who had harmed the church. Hindi ba yan ang pag-confirm ayon sa Revelation 17.6 na mayroon mga persecution na ganap noon? Una, ang Roman Empire during the time of Santin dahil kasali na yun eh. Dahil si Cosantin nagpatupad ng Sandy Law at katulad din sa mga bansa ngayon na natatupad din ng Sandilo yung close ang mga tindahan o mga markets. Kaya paano yung mga Christian na Sabbath keepers? Eh talagang nangyari yung persecution. At ang pangalawa ayon sa Biblia, yung Iglesia Katolika nag-persecute na naman. At inaamin din yan at kaya nga humingi ng tawad. Si Pap John Pulasigan sa taong 2000. Kaya yung mga Christian, yung 70 Adventists kasi Mayroong mga 70 Adventists pa na halimbawa yung ang kanilang araw ng pahinga is seventh day at sila ay ah, uh, inini ang waiting for Christ coming. Ibig sabihin, naniwala sila sa pagbalik ni Kristo. 70 Adventists sila. Kaya yung Christian sa first century, kaya nga tinanong ko siya, sa first century ba, ah, uh, yung bang 107 ng St. Ignatius, kasali ba, na, kasali ba yan sa first century? first century, ang sabi niya, hindi nakasali. kasale, Tama. Dahil sa first century, alam niya mga kapatid, na yung mga Christian doon, ay gipersecute nila. Ha? Pinipersecute talaga, una, Roman Empire, at pangalawa, gipersecute ng Iglesia Katolika. Ayon sa Biblia, at inaamin talaga sa taong 2000, na humingi ng tawad si Papa John Pulasigan sa mga tao at sa Diyos. Humingi ng tawad. Ngayon, yung San na piniwalaan ng seventh Adventists, Adventist, dalawa kasi ito eh. Yung Sunday na gagawing day of worship talaga. Ha? Iniutos talaga, gagawing utos ng gobyerno na ang Sunday gawing day of worship, mangyari talaga yan sa hinaharap. Pero yung Sunday ngayon, na may mga bansa at ginamit nga niya eh. Kasi unti-unti itong mangyari. Ha? Kaya yung Revelation 13 na doon ang premise ni Ellen G. White na darating ang panahon talaga na i-persecute yung mga Christian, yung mga sumusunod, yung mga sumunod, sa utos ng Diyos, ha? Ah? Lalo-lalo na yung Sabat o Sabado sa Tuesday, talagang mangyayari talaga yan ngayon. Sabi niya, may, may mga tao daw umano na ah yun ang ah, yung respect, yung paniwala, eh, paano yung ginaresto. Gracepeak ba 'yon? Hindi. Inaresto nga eh. May mga 70 Adventists ba na uh, kinulong mayroon sa taong kung ating tingnan ang history, sa taong 1895 to 1896, may mga 76-70 Adventists were persecuted in the United States and Canada under existing San laws sa taong na Ha? Huh? Ayon sa American State Papers, page 562. So may mga prosecute, may mga na may mga na prosecute talaga sa taong sa mga bansa na nagpatupad ngayon ng mga sandilo. Okay time. Okay, maraming sa direktor, okay Ayat, marami sa lahat. Maraming salamat kapati uh, kapatid Warren from seventh Adventist Church, Three Angels, isang evangelizer ng Simbahang Adventista. Okay, at uh, hanggang dito uh, nagtatapos ang ating programa ngayong gabi, ang ating talakayan, ang ating religious debate. Sana'y marami kayong natutuhan at sana'y uh, marami kayong uh, uh, nakuha ng mga idea tungkol sa topico na regarding sa National Sunday Law.